Samahan nyo lang sa akin live ngayong gabi. Kabsat Makoy. O kahit Kabsat Mac. Okay lang. Nasanay kasi mga viewers. Kabsat Makoy. Tawag talaga sa akin. Ang pangalan na lang bagong channel ko is Kabsat Mac. Pero Kabsat Makoy pa rin. Ipag narabasan nyo lahat sa Kabsat, mga bunsoy. Musta na kayo? Tumigil na. Tumigil na yung ulan na tuloy-tuloy. Please, tumigil na ngayong gabi. Baka bukas maigi-igi na weather na to. Sana magtuloy-tuloy na. Ilang araw na rin kasi binabayo na tong Luzon ng ulan. Sa Mindanao daw, saka sa Visayas, ang init daw. Ang weather ngayon sa Visayas, sa Mindanao, ang init. Mga OFWs dyan, immigrants, bunso yan, mom and dad mo, kay lola mo, kay manang Jenny. Imbag na bigat sa inyo dyan sa California, bunsoy. Ingat at God bless sa inyo dyan sa California. Sabado ngayon ng morning dyan, no? May pasok ka. May pasok na yun, Sabado. Ingat at God bless lagi, bunsoy ha. Lalo yan, nagda-drive mode ka na. Pag nagda-drive mode ka, ingat lang. Ingat lang lagi. Papasok at pauwi galing work. God bless you dyan, bunsoy, sa iyo, sa family mo. Kay lola mo, may mom mo, kay dad mo, kay manang Jen. Ingat lang kayo lagi dyan sa California, bunsoy. Kabsat Eve, dyan sa Connecticut. Imbag na bigat din sa inyo dyan. Musta na dyan sa Connecticut. Ingat at God bless din sa inyo dyan. Alam po, binabagyo rin kayo ngayon dyan. Yung epekto lang epekto ng daan ng bagyong dumaan sa Florida na napakalakas, di ba? Yun, yung kamag-anak din kami sa South Carolina, ewan ko, kukontakin din namin yun. Yung bagong lipat pa naman yung galing New York. Nag-migrate sila sa South Carolina. Ay ngayon, binayo sila ng bagyo. Malas naman, di ba? Kalilipat lang nun. Galing New York. Lumipat sila dyan sa Myrtle Beach, South Carolina. Ito, sakto naman dumating tong tornado mo lang. Ang lakas na tornado na to. Binayo din ang Carolina saka Georgia eh. Pero pinaka-devastated talaga ng Florida. Makikita mo talaga. Dapa talaga lahat yung mga balay. Napakalakas na bagyo nun. Mami Jo Pinay, Mami Jo, Mami Elicato, Kabsat Maldita, Kabsat Maribik. Gusto po kayo dyan sa Japan. Ingat at God bless din po siya dyan sa Japan. Kabsat Geraldine. Gusto kayo dyan sa Taiwan. Kabsat. Ingat at God bless. Lapit na rin ang uwi mo, December. Babakasin daw yan sa December. Si Kabsat Geraldine. Ilang buwan na lang, Kabsat. Makakapakasyon ko na dito sa Pinas. Kabsat Toy Tiki, Mami Sangkes 5 lang, Kabsat Disay, yung bagong na subscribers galing Hong Kong. Yung pag narabibil sa inyo dyan, ingat at God bless din sa inyo dyan sa Hong Kong. Yung mga tiga Ireland dyan, Kabsat Diana, yung pag namalin, Kabsat Diana, ingat at God bless din sa inyo dyan, lagi sa may Ireland. Kabsat Charmy. Kabsat Charmy. Diyan sa Sweden. Manang Adel, ingat po kayo dyan sa may Sweden. Ingat at God bless po kayo dyan sa may Sweden. Ibang namalin po sa inyo dyan. Yung mga tiga Middle East, Kabsat Pink, Kabsat Baby Love, Pamangkin Joji, Pamangkin Froilan. Ibang namalin din sa inyo dyan sa may Middle East. Mga taga Baguio, yan. Kuya Ben Vlogs, Kuya Ben Vlog, Maestro Paul TV, Kuya Paul. Ibag narabi po sa inyo dyan sa Baguio City. Ingat at God bless din po sa inyo dyan. Yan, Ma'am Cecil, Ma'am Alice Ipcon, Ma'am Cecil, Ma'am Yins. Yan. Kay Ma'am Nobby, kay Ma'am Cristel. Mami Chona, ingat po lagi, Mami Chona, Mami Lita din sa Canada, yung magnabigat din.
Ingat at God bless din po sa inyo dyan sa Canada, Mami Lita, Mami Malu, Mami Elisa. Ingat at God bless din po. Kuya Sirbal, Kuya Kahangout, Kuya Johansson, Boss Lander, Boss Bernard, yung pag narabiring sa inyo, mga Manila Vloggers, Kapsat Daddy D, Kapsat Robert, Kapsat Rex, Kapsat Pans, yun ba? Kapsat Daddy, Kapsat Kuya Edwin, Kuya Lintoy, Kuya Pinoy Vlogger, Kuya Warren, di ba? Yun ba? Kapsat Rupi Rose, Kapsat Kabukid, Kuya Rizal, lahat na ng Manila Vloggers, Kapsat Kalsada, Kapsat Aaron Peña, yung pag na brabi sa inyo lahat, live na live. Live agad si Kuya, kasi Kapsat Makoy ngayong gabi. Pasok lang. Alas 9 na naman ng gabi. Kaya tayo nag-live. Wala namang ganap. Ito, tumigil lang. Katigil lang ng ulan-ulan. Ngayong gabi lang. Sana nga, magtuloy-tuloy na siya. Huwag nang tupakin, pero baka huminto lang to. Baka bukas, ulan na naman yan. Masaya tayo ngayon. Support lang natin. Presidente natin, Vice President natin. At yung team na Philippine Gilas naman natin, basketball team natin, wag naman natin iyaano. Diba? Country girl, sino ba to? Hindi ko kilala kasi itong mga to eh. Mahirap na magano eh. Kaya mo siya. Country girl. Kung kilala yung country girl na yan. Mahirap minsan kasi pag foreigner, pumapasok sa channel mo, dapat talaga salain mo. Di mo alam, may mamaya. Ano lang pala yun, makikimarites lang, di ba? Mga foreigner minsan ganun. Kaya ako, sa mga maaari talaga, ayoko ng foreigner. Maganda tayo na lang. Meron ng mga foreigner naman mga okay. Yon si Red Demo Publican, okay yun. Demo Publican. Tiga ano yun eh. Tiga Missouri siya. Kaya nga, yung ano nga niya yung YT channel nga yung nakatawa eh. Pinaghalong Democrat saka Republican. Genkoy yun sa Demo Publican. Kaya okay lang na inano ko siya rito sa akin. Mahirap kasi lalo yung mga Arabo, Pakistani, Bombay, pasok sa channel mo. Tapos yun, pang ano ng mga Arabo kasi, pang nakano na sa channel mo, papasukan nila ng mga niyan, yung mga sex videos, makukulit, mga Vietnamese, surrender na sa mga yan. Ipagdarabiin na po. Ipagdarabiin po, Sir Carlito. Kuya Carlito. Good evening to you, Sir Kabsat Mamak. Grandpa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa kwentuhan at balitaan sa gabi. Salamat po, Kuya Carlito, pagpasok. Salamat.
Yan, merong balita kay Maharlika. Meron akong vlogger na pinanood kanina. Yan, si Kuya Boyet Aquino. Panoorin yun siya. Hard-hitting na vlogger din. Boyet Aquino, matanda na pero magaling na vlogger. Meron siyang naano kay Maharlika na talagang may audio si Maharlika. Talagang sinabi niya. Talagang nanalo naman daw talaga nung ano. Dahil lumabas din ang kulay ni Maharlika. Talagang nanalo daw nung eleksyon. Talagang nanalo daw nung eleksyon nung neto lang in 2023. Last election is Leni Robredo. Diba? Hindi, meron talaga siyang ano na gano'n. Meron siyang audio na gano'n. Tapos kung ano-ano sinasabi niya kay Apo BBM as the usual. Diba? Panay ratsyada na naman siya kay First Lady. Diba? Sobrang babae na yun, diba? Kung matapang ka talaga, wag yung bunganga gamitin mo. Umuwi ka rito sa Pilipinas, mag-ala Ninoy Aquino ka, diba? Mag-ala Martir ka, o mag-ala Santa ka, diba? Dito ka magyayaw-yaw sa Pilipinas, wag yung nasa Amerika ka. Paano ba yan, mga supporters ni Maharlika? Diba? Dinadala kayo sa komunoy niyan. Akala nyo, maka Inday Sara yan o ay ni Marcos. Wala, hindi. Tunay, lumabas na ang kulay niya. Dilawang pala talaga yung hinayupak na yun. Alam ko na, umpisa pa lang, hindi naman talaga ano yan. Siguro, gagamitin niya sa views, subscribers, di ba? Kaya lang nag-ala bongbong yan. Nag-ala BBM yan. Pero alam ko, may galawan din, pinklawan din yan. Yan, Maharlika na yan. Tapos nakikipagkita ka kay Lloyda Lewis sa Amerika. Lloyda Lewis na yon, number 1 critic ng pamilya doon. Number 1 critic ni Tatay Digong yun, saka number 1 na yung matandang Lloyda Lewis na yon. Nasa Amerika ngayon. Number 1 tiklawan yun. Supporter ni Leni Robredo yun. Nung nanalong presidente si Tatay Digong, tumakbo na ng Amerika, nag-self-exile. Milyonarya sa Amerika, papakasarap. Yan daw ang financier ng mga yan daw nagpifinance sa mga pinklawan dito sa Pilipinas. Sabi nila, yan daw ang, kumbaga, yan ang sponsor nila. Number 1 sponsor, Lloyda Lewis na yan. Kahit yung mga tita ko sa California, lalaki daw ng bahay sa California yan. Kapit bahay nila sa San Diego. Bilyonarya daw yung Lloyda Lewis na yun. Number 1 yan, narinig ko na dati yan. Panahon. Nung sila panahon pa ng Coco, andito yan. Andito sa Pilipinas yan. Number 1 ng tigahimod ng pit ng mga kina yan. Matandang yan. Diba? Kung may mga may solid na Marcos loyalist, yan. Solid Corista yan. Solid na yung Dilawan. Yung matandang hinayupak na yan. Sa panggaga yan. Kung matapang ka rin, Lloyda Lewis, bumalik ka rin dito sa Pilipinas. Huwag kayong magtago sa Amerika. Punta kayo dito. Sa kayong bakla na nandyan sa Canada. Best friend ni Majokli, ni Maharlika. Yung Becky dyan sa Florida ay sa Canada na putak din ng putak. Bumalik kayo lahat dito sa Pilipinas. Huwag yung nagtatago ka yan. So, nasa Canada, nasa Hollywood ka eh. Maharlika eh. Ano feeling mo si Helen ka? Alam niyo nasa Itbulaga? Si Helen? Sa Itbulaga? Nasa Hollywood din kasi yun eh. Feeling ni Maharlika siguro, ganun siya. Hindi mas maganda sa iyo yan. Mata mo pa lang eh. Walang yan. Parang ilaw ng kotse. Yung mata mo. Parang mata ng bubuyo. Parang kala niya maganda. Mukhang wrestler ka naman, Maharlika eh. Katawan mo pa lang eh. Uwi ka dito sa Pilipinas, harapin mo sa First Lady, yung kwak-kwak dyan. Sasabihan mong kuting ng Norte, si Apo BBM, diba? Anong tawag mo sa sarili mo? Baboy ng Hollywood. Baboy ng Hollywood. Yung baboy ng Hollywood ng tawag sa'yo. Baboy ka naman talaga. Katawa mo pa lang. Baboy ka na. Pati ugali mo, baboy.
kababuyan mo, sagad to the balls na. Majolly ka. Wait lang. Magsilantad na kayo. Kung gusto nyo talaga ng mag-file kayo ng impeachment kay Apo BBM. Bubalik kayo lahat dito sa Pilipinas. Sama-sama na kayo. Ayun, si Bayot Bay, isa pa yan. Putak ng putak din. Ang naman sa'yo, Bayot Bay, maglaglag ka na. Kasi, kabisado mga galawan mo, Becky ka eh. Marami na nakakita sa'yo. Pupunta ka sa mga gibar. Yung mga, mga macho. Macho dancer. Marami na nakakita sa'yo ganun. May kadate kang lalaki. Diba? Yung palala-lalaki effect mo na yan. Tanggalin mo yan. Tattoo na yan. Wala yun. Si Luca Vega nga may tattoo eh. Baklang-bakla yun. Si Vice Ganda may tattoo. Maglaglag na kayo. Pati si Manuelita. Maglaglag ka na rin. Pasiga effect din yung Manuelita na yun. Lumalabas talaga ang kabaklaan pag talaga, di ba? Yung pinatayan sila ng microphone, ikita mo talaga yung itsura niya na eh. Mong antipatiko talaga eh. Si Manuelita, lumabas ang kabaklaan. Nawala yung kapormahan niya, yung kapormalan. Pagka-formal niya, nawala. Lumabas talagang tunay na niyang peki siya. Sa mga viewers, friends, and silent followers, please like and share, subscribe para kay host. Salamat po. Ganun dito si Kabsat Makoy, nakabalik. Tatanggol ko talaga si Apo BBM at Inday Sara. Diba? Sobrang ng paninira, lalo yung maharlikan na yan. Balakas sa loob mo kasi nasa Amerika ka. Subukan mo umuwi dito. Nang niyaw-yawang ka ng mga vlogger na Marcos loyalist. Patay ka. Isa na ako doon. Yan, si Kabsat Aaron Peña, papanatang ka talaga niya pag once na umuwi ka rito. Lahat ng bumabati ko sa pamilya na Marcos sa pamilya Duterte, dapat talagang banatan. Mga hindi makamove on, di ba? Yung mga gusto magpa-impeach kay Inday Sara, anong karapatan nyo? Sino ba kayo? Di ba? Naturingan, yung iba, naturingan BBM vlogger. Pero gusto sirain ng unity. Kala nyo kasi kailangan magaling. Sinang manok niyang pagka-presidente? Martin Romualdez. Isa ring hinayupak yun. 44, hindi 40 pa yung sanibong ni Apo BBM, okay na. Wakaw din isang yun. Walang hiya rin yun. Ang dami namatay dahil sa kanya. Sipin nyo na lang yun. Namatay sa Yolanda. Siya ang mayor doon. Siya ang immediate na dapat concern niya ang mga tao ng Yolanda. Bakit libo nga ang namatay? Tapos nagtuturoan kayo ni Mar Rojas. Parehas lang kayo. Pero, ikaw dapat ang talagang nasa field. Ikaw ang dapat pag gano'n yan. Nag-ano ka sana ng emergency measures, evacuate mo lahat ng mga tao. Hindi aabot ng libong namatay doon. Kung may contingency plan ka, ginusto mo rin. Tingnan mo rin. Talagang mayor ka. Hindi rin ako papayag. Martin Romualdez ang presidente. Yung iba, yun ang gusto eh. Martin Romualdez daw at Senator Amy. Naloloko na kayo. Kasi nakaplano na dyan. Inday Sara na talaga. Ang yun na natin ngayon, Vice President ni Inday. Sino magiging Vice President ni Inday. Pero pag-uusapang presidente sa 2028, given na yan. Inday Sara na yan. Sorry na lang kayo. May isang Duterte makakabalik sa Malacanang na kailangan natin. Kailangan natin ng tapang. Sobra na eh. Sobrang bait niya ako BBM, di ba? Lahat ng luyo binibigay na sa inyo, lahat ng laya binibigay na sa inyo. Okay lang yun, bastu-bastusin nyo ako. Sa kayo nakakita ng gano'n, pero okay lang yun. Ayaw niya ng gulo eh. Hindi siya bingatibong tao. Pero kung ako siguro yun, bastu-bastusin mo asawa ko.
Lang yan. Maghahalo balat sa tinalupan. Pamilya ko, babastusin mo. Ganun-ganun na lang. Kasi iba nagkukunwari, Amy Marcos, Madam Aini, Madam Aini. Kupal nyo. Diba? Kupal nyo. Kung may awa kayo kung supporter kayo ni Hapo BBM, hindi nyo siya gaganunin. Diba? Ang tingin nyo, di nalalaman ni, gusto ba ni Madam Aini na binababoy niya yung kapatid niya? Utol niya yun eh. Mas batang kapatid niya. Siyempre, kakampihan niya yung utol niya. Alangan namang kampihan niya kayo. Mga gago pala kayo. Diba? Yayabang ng mga hinayupak na to. Diba? Napatahimik nyo. Ako na yung sa kalahating buwan. Okay. Ngayon, nakabalik na ako. Titirahin ko kayo ngayon. Sobra kasi, diba? Tahimik si Apo. Dahil presidente natin, tahimik lang. Siguro kung Tatay Digong kay Tatay Digong yan, nako, mag-ingat na kayo. Si Panot lalo, kung buwari lang ganun-ganun si Panot, pero bingatibo rin yung loko na yan. Bingatibo rin yung loko na yun. Yung nasa loob ang kulo ni Panot. Yung pagkasakim ni Panot, nasa loob. Sakim nga sila sa kapangyarihan. Inagaw nga rin ng kapangyarihan sa pamilya Marcos. Magnanakaw, mamamatay tao. Yun naman ang lagi yung iniisyo sa pamilya Marcos. Wala naman kayo napatunayan. Ilang taon na yan. Nasaan nga yung ninakaw? Nasaan napunta lahat yun? Na-recover nyo man lang sana. Ni-recover nyo sana sa kanila. Wala nga kayo na-recover eh. Diba? Masyado nyo pinasama ang pamilya Marcos sa buong mundo. Yun ang ginawa nyo, more than 30 years. Pinasama nyo ang pamilya Marcos. Kaya para lumabas kayo bida. Yung 1987 Constitution na yan. Constitution ng mga oligarko yan. Cory Constitution kasi yan, binadali. Cory Constitution yan eh. Yung 1987 Constitution na yan. Maraming dapat baguhin dyan. Maraming dapat baguhin dyan. Minadali nga kasi. Kaya pabor yan, Constitution na yan. Sa mga oligarko, komunista. Yan. Masyadong demokrasyo sa bayan. Siguro talaga dapat. Parang awa mo na, Apo BBM. Ibalik mo na yung kamay na bakal. Parang style ni Apo Makoy nun. Mas gusto namin ng ganun. Safe ang taong bayan sa ganun. Mas safe ang Filipino people pag gano'n. May curfew, siyempre hindi lahat, may limitasyon talaga dapat lahat. May cyber libel, yung paano yun yung lalo yung palakasin ng cyber libel law. Di pwedeng bastusin na lang po kayo. Presidente po kayo ng Pilipinas. Kami na po naawa sa inyo. Masyadong yung kabaitan nyo na abuso, pati asawa, pati si First Lady. Basto-bastusin nila, ganun na lang. Ano po ba kayo? Puting, tuta? Tao po kayo, presidente po kayo ng Pilipinas. Hindi po kayo dapat binabastos ng ganyan. Ang irony, yung bumabastos sa inyo, nasa Amerika, nasa Hollywood. Ang gaga. Kababaeng tao, pero bunganga. Balahura. Hindi ko nga alam kung babae yan o tomboy yata yung hinayupak na yan. Mukhang katawan lang, mukhang wrestler. Ayusin mo muna yung mata mo, maharli ka. Ayusin mo muna yung mata mo. Yung salamin mo, yung ginagamit yan pang welding. Tinatawanan ka na, tanga ka talaga. Normal ka yata eh. Ganyan kalaki salamin mo. Anong salamin yan? Anong style yan? Pang welding yan eh. Kung di ka bagagay, pang welding yan, suot mo yung salamin. Diba? Para natuloy Lady Bosenia. Yung kalaban ng mga Voltes 5, yan. Bosenia yan. Lady Bosenia yan, si Maharlika. Lady Bosenia. Yan, lumabas ang tunay na kulay mo. Lenny ka pala talaga eh. Diba? Meron kang audio na sinabi mo, si Lenny Robredo pala talaga nanalo nung lumalabas.
Nung last election, si Lenny Robredo pala talaga nanalo. So, ginagamit ko lang talaga si Apo BBM. May self-interest ka talaga, inayupak ka. Sariling ano mo yan. Sariling ano mo. Sariling ano mo. Kaya ka kunwari Apo BBM, sariling pakinabang mo. Diba? Kapal na mukha mo, pupunta ka pa sa headquarters, nakiparty-party ka nung celebration ng ng pagkapanalo ni Apo BBM. Lumamong ka ng lechon, party-party ka, magdamag, di ba? Kapal ng mukha. Lumabas talaga ang kulay niyan. Talagang Lenny Robredo pala talaga yan. Alam ko na yung galawan ni Maharlika na yan eh. Kaya umpisa pa lang, wala na akong ano dyan. Talagang nanalo daw nung last election is Lenny Robredo. Meron siyang audio nun. Marorin yung minsan yung isang live niyan. Doon palpak. Doon talaga, sablay na siya doon. Marami talagang aalma sa kanya. Yung mga naniniwala naman kay Maharlika, mga ano yan eh. Yung mga napaniwala talaga niyang ano niya si Madam Amy Marcos, di ba? Close daw sila ni Madam Amy Marcos. Kung close kayo ni Madam Amy, hindi mo gaganunin yung kapatid niya. Hindi mo babastusin si Apo BBM, pati manugang niya, di ba? Tingin mo ba, gusto ni Madam Amy yung ginagawa mo kay Apo Bongbong? Younger brother niya yun. Siyempre, ano yun, alaga niya. Siyempre, parang ano yun, younger brother niya nga eh. Sino naman ang sino ba naman ang lokong papayag na bastusin mo na ng mo, kamag-anak mo, di ba? Ikaw, to the max. Parang kamag-anak mo na nga si Apo BBM kung bastusin mo. Kuting, di ba? Kuting. Tapos, si First Lady Lisa, addict. Di ba? Baka ikaw ang addict, itsura mo lang talaga eh. Maharlika, sobra. Ikaw, mukhang nakabatak. Luwang-luwa yung mata mo. Diba? Luwang-luwa na yung mata mo. Salamin mo pa. Double blade. Diba? Ilan pa yung grado ng salamin mo? Ano yan, sa next election, Lenny na. Kung tumakbong senadora si Lenny sa 2025, Lenny ka na ha. Lenny ka na. Takbong kampanya mo si Lenny saka si Isko, senador ha. Si Isko, matik yan, tatakbong senador yan, kaya nagpapabango ulit yan, bumalik sa showbiz yan. Tatakbong senador yan. Para makatakas siya sa kaso niya sa 18 million niya. Yun ang ano niya, ang galawan niya. Para hindi na siya dun sa kaso niya, may immunity siya eh. May immunity ka pag once na senador ka ulit. Kalimutan na yung kaso na yun. Sa 18 million niya sa Manila Zoo. Hindi naman niya sinagot yun eh. Tax evasion. Magnanakaw yan, si Manny Pacquiao. Dami palang kaso rin yan. Yan ang nagtatax evasion pala. Balita ko nga, nagbebenta na ng mga ari-arian yan. Yan ang nabudol. Nabudol ka talaga, Manny Pacquiao, ng mga nanggago sa'yo. Pinatakbo ka pa. Yeah. Okay na yan, senador ka na eh, di ba? Okay na yan, senador ka eh. Di natapos mo sana yung term mo ng senador. Tapos tumakbo ka din sa province mo, sa Sarangani. Takbo kang governor o congressman. Maniniwala pa tao sa inyo. Hindi yung nag-ambisyon ka, presidente agad. Pareho kay ni Isko. Si Isko nga, doon dumaan sa pagka-senador eh. Presidente agad eh. Yeah. Pero ingat kayo kay Kuya Jose Manalo ha. Yung galawan ni Kuya Jose na yon, malamang kung tinopak yun, pwede siyang tumakbong mayor ng Maynila. Nasa kanya na simpatiya ng tao. Pwede, wag nyo na naman artista, tatakbo. Siyempre, taga Maynila si Kuya Isko.
Ay si Kuya Jose, ramdam niya yung mga taga-Tondo, lalo yung mga taga-Tondo, di ba? Mga tumakbong konsehal muna yan. Malamang tatakbong konsehal yan or ano sa mga district niya sa Tondo, di ba? Hindi naman kasi opportunista na gaya mo yan, ano eh. Na yan, isko eh. Malamang yan, tatakbo talaga yan. Yung ginagawa nila ngayon, ako, hawak niyang kung talagang walang matinong kalaban to sila Lacuna. Baka tumakbong mayor ulit yan. Baka mag-second term yan, takbo na naman. Si Mayora ngayon. Ay wala namang ginagawa din eh. Incompetent din sila Lacuna eh. Alam mo yung mga basura pala doon sa Dolomite, yung mga sako-sako doon. City government na pala dapat ang humahakot doon. Hindi na dapat nila pinapabayaan na naiipon lahat doon. Diba? Anong ginagawa ng City Government of Manila? Hindi hakutin lahat yun. Diba? Asa na naman kayo sa DNNR, MMDA, hindi pala ano talaga. Actually, sako pala talaga ng city ano, sako po talaga ng ano, Maynila pala talaga yun. Ang DPS pala talaga naghahakot doon. Yung mga ilang basura ng sako ng basura ng ano doon. Nakakasira din sa Dolomite yun, syempre. May amoy na eh. Nagla-live sila Kamsat Daddy dito, nakaganon sila, talagang pantot. Siyempre, ilang linggo, ilang buwan yung mga basura na yung nakatambak doon. Walang humahakot. Yeah. Hindi kang dapat tanihin nyo. Yung basura sa Manila Bay. Saka yung kubeta. Yung CR. Parang awa nyo, kawawa na yung mga ibang pumupunta ron. Gustong umihi. Lumalabas agad eh. Pasok doon sa portalet, sa sobrang panghinong portalet. Siyempre, iba-iba na amoy nun. Yung portalet. Ay, papagamit yung CR, di ba? Huwag kayong aasa sa portalet lang. Puti, lalo puti. Puti, masela ng mga puti. Iihiba sa portalet ang puti. Yung mga European, mga kano. Asahan nyo bang umihi sa portalet yon? Kaya tinapag, mas nyo mapupunta sa isang beses lang yon. Hindi na babalik yon. Kasi na-discuss sila eh. Basura, walang CR. Diba? Bago nyo i-promote yung Dolomite, ayusin nyo muna yung mga ano dyan. Ayusin nyo muna ang dapat ayusin dyan. May balak nga kayong gawing 24 oras yan, di ba? Gagawin yung 24 oras. Walang kubeta. Andyan ang basura. Wala rin. Sa kapisin order, dapat maglagay kayo ng mga ano dyan. Tanghaling tapat, may nagnanakaw dyan. May mga hold-upper dyan. Bagay, hindi nahawak ng ano kasi yan. Dapat police na yan. Police visibility. Dapat dyan sa may area ng overpass na yan. May nang-hold up dyan. Yung kasama namin vlogger, tanghaling tapat, hold up dyan. Buti, dalawa yung cellphone niya. Ang kinuha, yung cellphone na isa, yung hindi doon nakalagay yung mga ano niya. Yung mga yung mga importante kay YT, importante kay FB. Yung isa, yung panganin lang siguro, yung backup lang siguro yung nakuha sa kanya. Pasok na sa Kapsat nila, live ni Kapsat Mac. Siguro nga marami pupunta dun sa dating channel ko, Kapsat Makoy. So, gusto ko talagang i-retrieve yun. Pwede talagang i-retrieve. I-retrieve ko yun. Para dalawa channel ko. Siyempre to, hindi ko rin bibitawan to. Siyempre. Ano to, may mga pumapasok na rin. Yun ang gusto kong ituloy. Yung dati kasi may mga ano na yun. Ang dami na eh. Makaibang subscribers nga dun. Nag-aantay pa rin eh. Ano nangyari kay Kapsat, di na nagla-live.
Hindi nag-live si ano ngayon ng gabi ah. Naabangan ko ang live niya eh. Ni Cubs at Aaron Peña. Dapat kanina pa ako nag-live actually. Schedule niya kasi 8 to 9 ang live niya. Hindi siya nakapag-live ngayong gabi eh. Baka nagkaroon ng aberya o baka may biglang lakad. Saka yung 10 dash line na kinukulit ng China, dapat ano na yan. Dapat talagang pambubuli na yan, abusado na talaga. Hindi na nila ginagalang ang ano ng United Nations, di ba? Nagsalita ng United Nations, pinagbutuhan na yan, panalo na tayo. Ano mo kasi ano pa kasi yung inaano nila. Feeling kasi nila, nadihado sila. Kinampihan tayo ng United Nations, di ba? Talaga naman atin yan eh. Yung mga islang sinasabi nilang kanila, ay atin talaga. Part ng Palawan yan. Part ng Palawan yan. Rich in natural resources kasi talaga yan. Yung mga isla na yan. Kahit malayo sa China, inaangkin nila. Actually, napakalayo na sa China yan. Yan, yung inaangkin nila, Ayungin Shoal, Scarborough Shoal. Paano napunta sa kanila yan? Diba? Tapos, yung mga isla doon sa norte, doon sa taas, hindi nila pinapakilaman. Mas malapit sa kanila yun, actually. Pag-asa Island, hindi, yung Palawi Island, yung Pabuyan Island, Chami, dulo ng norte. Hindi nila man ang ginagalaw, peaceful. Wala nga ginagawa yung mga ano doon, yung mga sundalo doon eh. Maswerte kung doon ka na ma-assign, sundalo ka, doon ka ma-assign sa Mabulis Island. Kalaban mo doon talaga, lungkot sa kabagyo. Tama ang bagyo, di ba? Pero walang ginagawa eh. Hindi hindi inaano ng China yung mga isla banda ron. Sa norte, wala silang pakialam. Ang habol talaga nila ito. Ito mga isla rito. Isla rito banda sa may Palawan, yan ang ano nila. Which is nagtataka ako bakit ang layo naman sa China nun. Ng mga inaangkin nilang territory. Nila layo naman. Diba? Actually, hindi lang naman China kasing nag-umaangkin dyan. Marami. Pero masikasig talaga. Kalaban talaga natin din is China. Vietnam nga, inaangkin din yan eh. Vietnam, tapos may mga ibang island, may mga ibang bansa pa umaangkin dyan sa yung mga isla dyan. Yan, nagbaba ng link kanina. Si Boss Laurel Kabang. Support din natin yung channel niya. Nag-live ako kaninang umaga. Nagbaba siya ng link. Laurel Kabang. Support din natin yung channel niya. Lahat na may mga channel dito na viewers, support natin. Tulungan lang. Wala lang. Tutuloy-tuloy na itong wala nang ulan Sana nga magtuloy-tuloy na. Ganitong weather hanggang bukas. Sino kaya yung country girl na yun?
nice fight. Yung ano natin sa gilas, wag naman nating anuhin ang gilas. Lumaban naman talaga sila. May ano talaga dyan, yung coach. May problema talaga yan. Sa coaching. Bali yung mga diskarte ni Chotre. Talagang inamin naman niya. Talagang nag-resign na nga eh. Nag-resign na tapos ano na. May halatado kasi yung favoritism niya. Favorite niya si Clarkson, yung isa. Ang daming magagaling na player, di niya ginagamit. Hindi niya masyado. Favoritism din eh. Siyempre, hindi naman kaya ni Clarkson lahat yun. Ang lalaki kaya ng Angola, ang laki ng mga Dominican Republic, ang lalaki nun. Ang dami nating malalaking actually, mga tao eh, di ba? Junman Fajardo, di ba? Hindi masyado eh. Nag-focus sa ilang tao lang, dapat nagano rin siya. Pero nangyari na eh, di ba? At least tayo natambakan. Ito lang huli, natambakan tayo. Anong team ba yung tumambak sa atin? May team na tumambak sa atin eh. Itong yatang huli, yung South Sudan pa. Natalo pa tayo ng South Sudan. Diba? Proper kasi, sabi na naman nagsasabi, sayang ang budget, bakit dito ginawa bakit dito ko nagawa ang FIBA World Cup, ang FIBA basketball na yan. Wala. Buti nga na-promote ang Pilipinas eh. Saka lumaban naman, wala naman kayo masasabing tinambakan tayo ng gano'n. Mga panay close fight nga eh. Panay close fight nga ang laban eh, di ba? Di naman talaga yung natambakan na sinasabi ng tambakan, di ba? Kinulang lang talaga tayo. Saka maling ng tanong coach. Maling tao, maling yung mga maling diskarte. Naka-live na si Kuya Edwin D. Papa D channel, support din natin yan. Na-miss ko na. Actually talaga, na-miss ko talaga ang Baguio City. Sa totoo lang. Pag ganitong oras siguro doon, naka-live pa ako niyan sa labas. Diba? Palakad-lakad lang tayo. Ang maling discarding sila Uncle, nagpagawa sila ng balay. Tag-ulan. Total renovation pa naman, tag-ulan. Sabi, Uncle, ginawa niyo sana yan, April, May. Tuloy-tuloy sana ang trabaho niyo nun. Naniniwala eh. Hindi yan. Ayan, ilang bagyo lumaan yan. Na ang trabaho nila. Binakbak yung bubong, siyempre. Ulan ng ulan doon. Ngayon lang yata gumaganda weather ngayon doon. Magpapagawa ka talaga ng balay, diskarte lang. May, April, March, gano'n. Hindi yung rainy season na, saka ka magpapagawa ng mali diskarte eh. At sinabihan ko sila, Uncle, sabihan nyo yung mga yung mga nag-aano rito. Pag kunwari nag-aano na kayo. Kunwari, nagpapatransient na kayo. Sabihan nyo yung mga transient nyo, bawal na bawal yung naninigarilyo sa kwarto, maingay. Diba, siyempre, may mga katabing kwarto yan eh. May katabing kwarto yan. Mamaya, kayo yan, magre-reklamo sa inyo.
Yung kasing sakit, yung sakit galing pa pang mga bading. Yung mga bading, ang iingay ng mga yan. Yun nga reklamo dun sa kabilang transient eh. Pinaalis talaga ng mismo mga yung mga board, mga may mga reviewers kasi yun, yung katabi namin doon na may balay, na may transient din. Tumatanggap din ng mga nag-aaral ng board review, mga estudyante. Tapos may mga Sabado, Linggo, mga transient lang, mga per day lang. Ang ingay, mga bakla. Giinuman pa sa loob ng ano. Nagiinuman, nagyoyosi. Wala, pinaalis sila nung ano, mismong mga katenant na yung ano. Mamili po kayo, kami pong paalisin niyo po yung mga yan o kami nga aalis. Naistorbo nga naman yung mga iba, nagre-review, estudyante, gusto nang matulog sa gabi. Itong mga baklita na to. Pinalis sila. Ganun talaga dapat. Bawal manigarilyo. Yun ang number 1 sa loob ng kwarto. Kaya yung sound, yung maingay. Gabi na nagiinuman pa. Host kaya nila gustong kunin ang area dahil sa mga mineral resources ng mga isla sa near Palawan. Kaya nag-base ang US doon. Kaya nga po. Pero nakakapagtaka nga, Kuya Carlito, ang layo eh. Bakit nga yung wala silang pakinabang naman talaga. Wala naman kasi pakinabang talaga doon. Yung mga isla sa norte, wala naman pakinabang doon. Anong pakinabang nila sa Palawi Island, Puga Island, Chami Island, wala naman pakinabang doon. Mayaman lang sa mga dagat, yung mga isda. Ang lalaki ng isda doon. Fishing ang ano doon, marami isda. Actually, yung mga parte doon sa norte. Pero, titignan mo yung mapa, mas malapit talaga sa kanila yun. Kasi, sa taas ng Mabulis Island, Taiwan. Taiwan na yun eh. Sa gilid ng Taiwan, ano na yun? China na yun. 30 minutes na lang po ang layo ng Mabulis sa Taiwan. 30 minutes na lang po ang layo ng kung naka-boat 30 minutes na lang layo ng Mabulis Island sa Taiwan. Kaysa yung pupunta ka sa mainland Batanes 7 oras Batanes hanggang sa pinakadulo doon sa Mabulis Island, pinakadulo na ng Pilipinas sa norte, 7 hours. Mas malapit pang Taiwan sa Mabulis kaysa Mabulis sa mainland Apari ay mainland Batanes. Kaya nga po rich in natural resources kasi kaya nagano sila. Actually kasi magandang negosyo talaga yan eh. Kuwari may investment din, may pera ka naman, di ba? Hanap ka ng lumang bahay sa Baguio. Pa-renovate mo lang. Tapos gawin mong transient house yun. Transient house. So, may maganda sa transient, may aalis, may papalit. Talagang nakaano ka lang. Talagang nakatutok ka lang dapat talaga. Pwedeng transient, pwedeng boarding. Kung malaki-laki yung balay mo, kung malaki-laki yung balay na malaki-laki yung property nyo, pwedeng halo yung boarding house sa mga estudyante, yung mga nagtatrabaho sa Baguio, saka transient. Sa transient lang, mabubuhay ka na daily yun. Daily bayad doon sa transient. Pwede rin monthly. Pero ang karamihan kasi doon, daily ang gusto. Daily rate. Araw-araw magbabayad ka. Daily rate. Yun ang pinakamagandang ang business. Transient house. Kaysa nga naman mag-hotel ka, mahal, di ba? May mga bahay naman doon na pwedeng yun ang talaga doon.
nga, nag-iisip na kami ngayon eh. Kuya nga, nag-iisip. Parang maganda nga yung negosyong transient talaga. Mahirap din kasi nakikitira ka lang. Siyempre, hindi mo namang, oo, uncle ko yun. Pero, iba pa rin talaga yung solo mo eh. Solo mong balay, solo mong property, di ba? Mahiya ka rin eh. Kumbaga, limitado rin yung galaw mo kahit ganun. Kahit baka mag-anak mo yun eh. Yung iba pa rin talaga yung sarili mo. Sarili mong galaw. Kailangan dito, uncle, may curfew. Sabi ko nga, huwag yung kagaya na ibang transient na walang curfew. Pag talaga, ano ba talaga plano nun? Hindi pa nga daw nila alam kasi inaano rin daw sila mga ano yun sa Canada, mga anak, kinukuha na sila. Iniisip pa nila anong gagawin din sa balay. Sakali lang, uncle, gusto niya talaga yung pa-transit yan. Dapat lagyan din ng curfew, wag yung 24 oras, kung kahit anong oras uuwi yung ano, pwede. Hindi pwede yun. Kasi may mga ibang transient talaga doon. Alas 12, pag wala ka pa talaga sa may ano talaga yun. Pag alas 12, wala ka pa sa balay, sa transient house mo, pinapadlock na. Pinapadlock na yung gate. Security reason din. Diba? 24 oras yung bukas yung gate. Sinong labas-pasok ang tao doon. Hindi nakapasok na, kung may masamang loob, nakapasok na doon sa compound mo. Yun ang malakas na negosyo. Meron kang transient, tapos may van ka. Kung ano, may sasakyan ka naman, may van ka. Tour guide ka na rin. I-tour mo na rin yung mga transient mo. Kasi karamihan yung mga ganun. Umaakit ng Baguio, naghahanap pa sila ng mga tour guide nila. Baka nga naman maligaw, di ba? Ikaw na rin, kasama na sa package yun. Yung stay nila sa'yo. Yung stay nila sa'yo. Kasama ng ano doon, ng tour guide. Kasama ng ikot-ikot doon. Saan nila gusto. Ito na naman, meron na naman tayo napasok. Hi everyone. Mahirap to, kuya. Mahirap to. Kuya Carlito, nakita niyo to pumasok. Mahirap. May ano sinasabi ko sa mga foreigner eh. Sorry na lang siya. Wala akong gloves pero basta paano lang to, mga ganito. Mga ano lang to eh. Tignan mo, ano kaagad yung hirit, Kuya Carlito, di ba? Mahirap. Mahirap yung ganyan. Ayaw ko ng gulo. Umpisa pa lang eh, mali na po yung banat niya eh. Sorry na lang siya. Wala akong gloves. Hindi ka makakatulong sa channel ko. Makagulo ka pa eh. Dalawa na yun. Kanina may pumasok na naman. Country girl. Walang pakinabang. Wala akong ano sa mga ano ganyan. Mga pumapasok na ganyan. Dati pa yan. Alam mo na. Pag foreigner talaga. Ayoko. Hihingan ako ng gloves. Anong ko sa gloves? Host ang China.
sa kaysaysayan ng panahon ay masyadong dominante sa mga ari-arian ng ibang bansa dahil sa malaki nilang population, dumadami. Kaya nga po gusto nila maging kanila yung ibang para doon nila ilagay yung population nila. Akalain nyo pati Mongolia sa Tibet gusto nilang sakupin. Lumalaban lang ang Mongolia sa Tibet. Pati pala Mongolia, Tibet dati gustong anuhin ng China. Napakaliit na ng mga bansang yun. Gusto pa rin nilang anuhin, di ba? Saka bastos talaga mga incheck. Saka North Korean. Pag meron palang tumakas na defector galing North, dadaan sa border ng China, walang no choice, dadaan talaga eh. Yung pinaka-easiest way. Pero may other way, mas malayo. Ang ginagawa pala ng mga incheck pa na may nahuhuli silang defector, binabalik sa North Korea. Binabalik nila sa North Korea. Alam naman nila sitwasyon sa North Korea eh. Sira uling presidente nila ron. Once na tumakas ka sa North Korea, patay ka. Papatay ka na. Is either papatayin ka o hard labor. Buong buhay hard labor ka. Daling ka sa labor camp. Diba? Dadaling ka sa labor camp. Alam naman ng China yun. Bakit ganun ang ginagawa nila? Kasi alay nila North Korea. Kaya merong YouTube, may napanood ako, tumakas siya. Tumakas siya, nanay niya, kapatid niya, tumakas sila sa North Korea. Ibang way ang dinaanan nila. Mas malayo. Napadpad sila sa may Tibet, sa Tibet. Buti ang Tibet, maluwag. Tinatanggap talaga yung mga defector. Yung mga defector ng North Korea, tinatanggap nila. Tapos tumira rin daw sila sa Tibet ng ilang buwan. Saka sila nagsik sila ng political asylum sa sa South. Nasa Amerika na ngayon. Sila, yung pamilya nila nasa Amerika na. Masarap na buhay nila. Yun mo propaganda ni Kim Jong-un, Kim Jong-il, presidente ba nila ngayon. Pinapakita yung ang okay naman sa North Korea, pero pinapakita nila yung Pyongyang lang, kabisera lang, pero paglabas mo nun, walang yan. Para ka nasa land of the living dead. Gutom ang mga tao, walang makain, natutumba na lang sa gutom, namamatay, may mga bangkay na sa kalsada, hindi namatay na nga sa gutom, starvation, gutom sila doon. Pero pinapalabas ng propaganda ng ng North Korea, president nila, okay sa North Korea. Diba? Paano nga magiging okay? Ayaw nyo namang wala nang bawal naman ng ganito. Bawal ang radyo, bawal ang newspaper. Walang stasyon ng TV bukod sa government station, di ba? Propaganda lahat. Limitado ang galaw mo. Sa North Korea, limitado ang galaw mo. Kasi may mga nakapasok, may nag-video talaga, nakapuslit. Buti nga, nakalabas yun. Hindi, patay talaga yan. Death penalty pala sa North Korea yan. Bibidyo ka ng mga sa loob ka ng North Korea, binibidyohan mo kung anong pangyayari sa loob. Patay ka. Yun ang kagaguhan ng mga incheck. Lahat ng mga defector ng North Korea, binabalik nila sa North Korea, eventually, papatayin na yung mga yun, or hard labor. Sa kapangit sa North Korea, kasalanan ng magulang, hanggang kaapu-apuhan, damay na, hard labor na. Habang buhay ng pamilya nyo, magsasuffer. Hard labor na. Buong buhay, hard labor. Mas maswerte pa nga tayo dito sa Pilipinas. Angal tayo ng angal dito. Mahal ng bigas, mahal ng bilihin, mahal ng gas. Bukan yung lupira sa North Korea. Yung mga epal dyan. Bukan yung pumunta sa North Korea, maranasan nyo.
Maswerte pa nga kayo dito na ano kayo. Hindi limitado ang galaw niyo. Walang nagtitik-tik sa inyo rito kahit ano. Siguro kung nasa North Korea ka, Renato Reyes, hindi kayo makakagalaw ng maluwag doon. Ela Ilago, yan. Si Brosas, Castro, wala. Hindi kayo makakayaw-yaw doon. Bawal doon. Sobra na nga binibigay sa inyo ng demokrasya dito sa bansa. Wala daw demokrasya dito sa Pilipinas eh. Diba? One time lang, kahit 3 araw lang, tumira kayo sa North Korea o makatagal kayo, makita niyong hirap doon. Bagay, hindi nyo ilalabas yun kasi communistic. Komunista North Korea, di ba mga komunista kayo? Siyempre, love your own. Wala kayong say. Sa China nga, wala kayong say. Narinig nyo na ba si Renato Reyes na nag-aano sa China? Yan, sila Brosas, sila Castro. Kinokondem nila ang China, kinokondem na nila, wala. Kasi nga, ano nila yan, lodi nila yan. Pag walang China, walang komunista. Pag walang Russia, wala sila. Wala silang kita. Yung doktrina nilang bulok, hindi nila maano dito sa Pilipinas. Komunista mga bulok yan eh. Pahinga. Si Kuya Perenal po, pahinga muna, no? Kuya Carlito. Nagpapahinga muna, no? O nagtatrabaho yata. May trabaho ba? Sabi ni Sir Carl, may trabaho daw. Baka trabaho sa pier. Baka bumalik sa pier. Hindi na po masyado sa live eh. Tapos mag-e-election na kasi, wala na muna basketball. Wala muna. Minsan, nakikita ko, nag-FB live din. Nag-FB live din minsan. Tapos may reels din siya. Wala na pong ulan sa inyo, Kuya Carlito? Tumigil na po? Dito, wala na pong ulan. Sana magtuloy-tuloy na. Mas maganda po pag tuloy-tuloy ng weather. May lakad po rin pa naman kami bukas ng tanghali.
Pasok-pasok na po sa akin live. Ano po? May gawa siya sa bahay lang. Tutok sa work lang. May ginagawa po siya sa balay. Sa tsinelas. Marami pong order. Sa tsinelas. Mga gumagawa po ulit ng tsinelas. Marami pong order sa tsinelas. Namiss ko na rin po si Kuya Perinal eh. Yung gabi-gabi niyan live, nakakamiss eh. Yung sa Don Bosco yung nasa Don Bosco part siya, nakakamiss eh. Host, oo, wala nang ulan. Pero hangin malakas pa. Meron pa rin po yan. Mga buntot. Yung buntot ng bagyo, meron pa rin. Dito, walang-wala. Tahimik. Wala na. Kanina, kumikidlat pa rito kanina eh. Kanina po mga 7 or 8. Kumikidlat pa rito kanina. Biglang tumahimik na. Tumahimik ng paligid. Kung Kabsat Raul, di pumapasok ka. Anong problema nun? Busy rin siguro si Kabsat Raul. Di po nakakapasok si Kabsat Raul. Baka busy din eh. Kaninang umaga nga po, nag-live din ako. Medyo marami pumasok po kaninang umaga. Kayo, si Sir Carl, si Kabsat Aaron Peña, pumasok. Si Kabsat Diana siguro, maraming ginagawa. Hapon ngayon sa Ireland, si Bunsoy Iris siguro napagod din. Galing din sa school yan. Sila Bunsoy yan, si Bunsoy Iris, si Bunsoy JL. Sana nga po, Kuya Carlito, no? Magkasabay-sabay sila pumasok dito sa live ko. Nakakamiss din yung tatlong yun. Si Bunsoy Iris, pumapasok-pasok. Yung dalawa talagang namimiss ko. Nakakamiss yung si Bunsoy yan saka si Bunsoy JL. Gusto ko makompleto ulit yung mga Bunsoy. Mga busy kasi eh. Tuwang-tuwa siguro ako pag nagkasabay silang tatlong papasok dito sa live ko. Namimiss ko na rin yung mga Bunsoy na yan. Hindi makalabas dahil sa ulan sa park kasi lang pag nag-LL siya laging ulan kasi kaya nga po ngayon lang tumigil, ngayon lang gumanda yung weather eh.
Ngayon lang pong gumanda yung weather. Pero na ano na yata siya, kuya, di ba? Naka ano na yata siya kay YT. Nakasahod na. Nakasahod na po yata kay YT kasi nakapunta na sa Boracay. Nakapag-Boracay na po di ba? Si Kuya Perinal, nag-Boracay na eh. Magkanong budget sa Boracay ng ilang araw. 3 araw nga yata sila dun eh. May kasama po siya di ba? Ako, target ko rin talagang Boracay pumunta pero mas uunahin kong Batanes. Yun talagang nasa ano ko, number 1 ano ko yung Batanes. Mahal lang talaga daw. Mahal lang talaga daw ang budget pupunta sa Batanes. Wait lang po kakabsat, mga bonsai. Wait lang po. Si Diana, pag may time yon papasok yun sa'yo. O, busy rin po kasi ano yun eh. Inventory. Yung mga trabaho yung inventory sa company nila. Ayan o. Nakadyan na po. Ayan, pasok si Kabsat o. Hello, Manong Makoy. Hello, Sir Carlito. Dito ako sa work. Medyo busy. Musta, Manong Makoy? Di kalman. Di kalman nakasign na lock ng batik makakomment. Ado trabaho. Well, ang movement eh. Ibaga mo met. Diba? Baga mga adoal na. Basta okay lang. Okay lang Kabsat. Okay lang. Diyos Agnina. Salamat Kabsat Diana. Dali lang Kabsat Diana. Sir Carlito, sandali lang po. Sandali lang po. Babalik ako. Sandali lang po. Uray lang. Uray. Sundin.
balik-balik na. Tikla lang ng gatas. Gabi na eh. Na gatas tayo. Hindi naman tayo nagkakape. Sir Carlito, musta na po? Hindi na nagla-live si Jane yata. Miss Diana MBC Paldan is in the house. Good PM to you, friends. Sarang, thanks for visiting. Support to host channel. Flowers for you. Salamat po, sir. Salamat po, sir, sa flowers at support kay Kuya Makoy. God bless po. Miss Diana, nag-uusap nga kami sa mga friends na banggit ka mga happy naman nakapasok ka sa Pinas. Maulan pa rin pero palayo na bagyo rito. Paalis ng bagyo, awanan. Pero manual daw, tutuloy ito eh. Data lang medyo umokay, the weather. Hanggang rin makaruwar. Ang makaruwar. Pirme nga uran. Straight, simula pa Biyernes. Simula Biyernes pa eh. Ay, simula Huwebes pa eh. Pirme ti ulan. Taktala ng sarding. Ita, nalami yung salita niya, kansa. Nalami yung salita. Nakapasok ako, Sir Carlito. Di ko bagit, Sir, pasensya na ano po ibig niyong sabihin. Winter niya. Di ibig sabihin ni Kuya Carlito doon, buti daw nakapasok ka dito sa live ko kasi maulan ng ilang araw. Buti nga daw nakapasok ka ngayong gabi sa live ko. Sabi ko, pumapasok naman po yan na minsan ano lang talaga, busy lang minsan yan si Kabsat. Pero nakasupport lang kay Kuya Makmak niya rin yan. Alam mo, Kabsat, mas gusto ko talaga yung lamis. Mas kayat ko ng weather na nalamis kaysa na nga puto. Mas ayat ko talaga ti weather na nalamis kaysa na nga napudo. Ayat ko. Kaya nga nasanay din tayo sa Baguio. Mas gusto ko na sa Baguio kaysa sa Isabela eh. Tiga Isabela kami pero sobrang init sa Isabela. Lalo ngayon, sobrang init dun. At least sa Baguio. Diba, alam mo naman yun sa Baguio. May init siya pero iba yung init sa Baguio, iba yung ano ng araw eh. Naanuhan talaga ng hangin eh. Mas maano ang hangin kaysa sa init. Kahit tanghaling tapat, pwede ka mag-live. Kahit uray nga tanghali, magbaling ka ang live. Hanunay na po doon. Nasakit. Lasag manong no sobrang lamis. Sobra ita. Sobra dyan. Sobra ita, Kabsat, sobra. Sobrang lamis talaga ita. Yung bagyo, kayang pa niya. Pero siguro ito sobra. Ireland detan eh. Grabe. Miss Diana. Madalang na si Jane mag-LS. Malamang may problema siya. Malaman kay Ma'am Annie. Pumapasok kay Ma'am Annie, di ba? Si Kabsat Jane. Mayat sa Baguio lamis na dito. Sobrang lamig manong. When nga road.
Sir Carlito, binigyan ko ng prepaid card. Prepaid card load niya. Yata, alam, pre card load. Hindi niya alam. Yata, maload. Paturo siya. Magpaturo kasi siya. Kasi madali lang naman yan. Magpaturo siya. Wala ba siyang ano doon? Matang ang magturo sa kanya doon. Kaya nga grabe naman yung mga kasama niya sa kung pinapabayaan lang nila. Baka yun din ang suspecha ko. Yung mga kasama niya sa bahay, walang pakialam sa kanya. Yun din ang suspecha ko, kapsat. Baka feeling outcast siya sa kanila. Mismong pamilya niya, mismong sa bahay nila, di siya tanggap. May mga ganun eh. Yun ang feeling ko Yun ang nararamdaman ko. Mismong mga kamag-anak niya hindi siya tanggap na ganun siya. May mga pamilyang ganun. Actually, meron talaga. Diba? Wag naman sana, diba? Tanggapin nyo kung sino si Kabsat Blessed, kamag-anak nyo yan. Wag naman yung ano yun na porke ganyan na sitwasyon, binabayaan nyo na lang. Tingin ko, yun ang ano ng utak ko eh. Baka mismo mga kamag-anak niya, mismo mga kasama niya sa bahay, walang pakialam sa kanya. Kaya nagkakaganon yung bata. Miss Diana, happy kami sa pagpasok mo sa live ni host. Yun ka po. Kasi yung dating channel ko, Kuya Carlito, meron talaga nag-hide sa kanya. Meron talaga nag-hide sa kanya doon. Kilala ko kung sino yung mga yun. Kasi pumapasok sila rito eh. Yung mga nakaaway din ni Kabsat Diana. Pumapasok dito eh. Suspecha ko lang sila yun. Yung nakaaway din ni Bunso Yen. Pumapasok din sa kay Kuya Perenal. Feeling ko Kabsat Diana, mismong kamag-anak niya, tinatakwil siya. Hindi siya tanggap. Sa sitwasyon niyang gano'n, hindi siya tanggap. Huwag naman gano'n, babastos naman ang babastos nyo naman kung ganyan kayo. Tao pa rin yan, huwag nung yun. Kamag-anak niyo yun, kung sakali. Kamag-anak niyo yan, tulungan niyo. Kaya nagkakaganyan siguro yan eh. Mismong kamag-anak niya, hindi siya tanggap. Meron. Kaaway niyo. Si Harada, kaaway niyo. Lucky Harada, kaaway niyo. Mahirap lang kasi magsalita. Tapos yung isa, yung nag-i-sponsor sa Manila Bay, kaaway niya yung matanda. Gawang ka pa naman ng istorya na peke ka, hindi ka totoo. Yung minapalabas sila kay Bunsoy eh. Peke daw si Bunsoy, hindi daw siya totoo. Yung mga TikTok daw niya, hindi daw siya yun. Yung nagpapakalat nun eh. Diba? Naawa nga ako sa katayuan ni Jane. Parang utusan ng mga kaanak niya doon. Pero masispecha ko, Kuya Carlito, kawawa yung bata. Hindi tanggap na makamag-anak niya.
na meron siyang ganun. Hindi nila matanggap kasi si Jane, meron talaga. Hindi nila, di dapat unawain na lang nila. Imbis na ganunin nila. Kaya nga, kaya pati yung mga ibang vlogger, may mga ibang vlogger talaga na hawak nung sinasabi ko sa'yo na sponsor, binlock siya. Binlock siya. Binlock si Bonsoy mismo. Number 1 supporter, number 1 subscriber nila, binlock nila. Meron talaga mga duldog na vlogger. Meron siyang may mga duldog na vlogger na binlock talaga siya. Wawa naman si Bonsoy. Huwag-awa na sa batang yun, sobra. Sobrang sipag. Sa edad niyan 26, kabsat, nakabili ng sarili ng balay. May sarili na siyang balay. May sarili na siyang bahay, nakabili siya. At the age of 26. Bagong promote sa trabaho. Diba? Ano nga naman ang hanapin pa niya? Maganda siya, napintas siya. Itong mga inggit sa kanya, mga losyang na, mga lola na. Diba? Hindi may iwasan, meron talagang ganyan. Yan ang nagpakilala sa akin sa World of si Bunsoy. Dati viewers pa lang ako noong 2019. Nasa Baguio pa ako noon, nagta-taxi. Yung isang uncle ko noon, may taxi kasi siya. Akong nagbebiyahe noon. Viewers pa ako noon 2019. Doon ako nagsimula. Kasabayan kong pumasok yan. Si Bunsoy yan. Pero yan, sila Sir Carlito, sila Kuya Carlito, si Bunsoy JL, yung isang Bunsoy, sila Jessie A, mga nauna yan. Sila Mami Japinay, mga nauna sa amin yan. Yan ang mga talagang batikan yan. Isa sa batikan yan, si Kuya Carlito. Magkakasabay sila nila Bunsoy JL, Mami Japinay, si Sir Jesse Boy, si Kamsat Jesse Boy. Yan nag-convince sa akin para mag-vlog ako kay YT, mag-vlog ako. Kuya Mac, maraming content dyan sa Baguio, mag-vlog ka na. Yan, si Bonsoy JL, saka yun sa Bonsoy yan. Yung dalawang yan nag-convince sa akin. Para pasukin ko tong pagbablog. Makita mo na yung sitwasyon ni Jane, nakakaawa. Nakakaawa siya. Diba? Parang outcast na, parang ano ba tawag doon? Parang hindi tanggap yata ng mga kamag-anak niya yung sitwasyon niya eh. Kasabay ko nun, si Ate Yoli Binuya. Manong siya
Siya, siya na matagal ko nakilala. Never pa kami nag-away noon. Mga baguhan noon sila pag mga away noon, kaya pinatulan ko sila manong. Host ang host ang matindi diyan, yung lolo na lasinggero. Gumawa ng usap-usapan sa kanya ni Miss Diana. Yun ang wika, yung wala sa ayos, basta may masabi kahit masama. Kaya nga po, Kuya Carlito pumapasok nga daw po kay Mami Japinay. Di ba si Mami Japinay nagre-release? Minsan daw po naka-live. Si Mami Japinay, pumapasok sa kanya. Ibig sabihin, pumapasok niya kanya si yung matanda. Kung ano-ano na naman daw sinasabi. Hindi ko maano talaga yung matandang yun. May something Yung lolo sa Manila Bay. Nahirap kasi may nag-aano dito, kapsat May nagmamasid dito, kapsat Diana. Ano rin sa mga vlogger din niya yan, yung matandang yun. Yan, yung pinalabas niya. Yun talagang pinaka, na talaga ng matandang yun. Pinalabas niya, ganun si Bulsoy. Matagal may time kasi, matagal di nagparamdam si Bulsoy. Matagal di nagparamdam. Nabisi pala talaga sa trabaho. Sobrang work, sobrang ganon. Matagal di nagparamdam. Pinalabas ito, nag-asawa na daw. Pinalabas ng matanda, nag-asawa na daw, na ganon na daw. Bastos Bastos yung matandang yun talaga. Talaga may manyak yata yung matandang yun nagla-live yun minsan sa umaga. Basta yung matanda. Yung lolo. Yung channel niya may lolo. Lolo. Basta yun na yan lolo. Lolo TV, gano'n. Lolo R. Sinabi ko na. Lolo R TV. Siya na yun. Kung nakasub ka doon, i-unsub mo. May pagkanin matandang yun. Sobra. Oo. Dapat malaman niya na yung Kuya Carlito kasi baka mamaya pasukin niya. Pasukin ni Kapsat Diana yan mamaya. Kung ano-ano na naman ang ano yun ng babae ng ano na yun. Yung ginawa niya kay Bunso yun. Ginawa niya ng kwento, kuya. Talagang, hindi ko talaga mapapatawad yun. Grabe yung ginawa niya doon. Grabe yung ginawa niya talagang eksena nun. Talagang kumalat yun Ako pa nga nag-i-explain sa kanila nun. Hindi, Kapsat Daddy D, hindi totoo. Hindi maniniwala rin. Gawa-gawa lang yun. Para lang siguro may mapag-usapan. Baka inutusan ng amiga niya. Alam niya naman yung amiga niya kung sino Kilala niya naman yung amiga nun. Yung amiga niya, tapos yung anak-anakan nila, yung nasa Japan, anak-anakan nila. Yung Kuya Carlito, yung Forever in Love, di ba may viewers na Forever in Love? Si Lucky Harada po yun, Nadula si Camilo noon time Si Lucky Harada yata yun, yung Forever in Love. Yung pumapasok minsan Forever in Love. Alam ko si Lucky Harada yun. Ninja niya lang yun
Miss Diana. Matamis bibig nun. Bigay-bigay bago kantsaw sa binigyan pag hindi niya napasang ayon sa kanya. Kasi sa akin, Manong, pag lolo nagbablog, naawa ko, sinusuportan ko talaga. Iba tong lolo na to. Iba tong lolo na to. Yan, maniwala ka dyan kay Kuya Carlito, kilala niya yan. Matanda pa kay Kuya Carlito yan. Basta Lolo R vlog. Sinabi ko na eh. Lolo R. Lolo tapos R. Dugtungan mo yung R. Tapos vlog. Yun na yun. Lolo R vlog. Siya na yun. Baka siya ano yung sinasabi mo ha, si Tatay Jimmy, iba yun. Iba yung si Tatay Jimmy, talagang lolo na rin yun, pero hindi siya. Baka si Tatay Jimmy sinasabi mo, wala na yun, pumanaw na. Basta pangalan ng vlog niya, kasi si Tatay Jimmy, may vlog din yun. Tatay Jimmy naman yun. Channel niya, Tatay Jimmy lang. Eto, Lolo R vlog. Siya na yun. Kung na-encounter mo yun, ingat-ingat ka. Nakakaawa din, kilala mo yun. Manong si Tatay Elpidio. Yun yata yung tinutulungan ngayon ni Kabsat Daddy D eh. May tinutulungan ngayon si Kabsat Daddy D na matanda. Nakita niyo lang, nandun lang sa tabi-tabi, sa Manila Bay. Yun yata yung tinutulungan ni Kabsat Daddy D ngayon. Kaya si Kabsat Daddy D, bilib ako, hindi nagbabago yan. Pagbago na siguro lahat ng vlogger, Daddy D pa rin yan. Eh. Diba? Isa yan sa mga vlogger na ina-idol ko talaga. Wala ka makikita mo. Sila Kuya Edwin yan. Basta yung grupong F4, okay sila. Okay sila. Wala akong masabi sa mga yan. Kaya ka Manong, check ko sa subscription ko, may lolo ako na sinab. Yun yun. Tama, pag matanda na dapat mabait ka na. Yun iba tumatanda, may yabang sa inggit siya. Inggit sa mas bata. Inggit sa mas bata. Kasi siya, hindi niya na kaya. Ugod-ugod na siguro siya, hindi niya na kaya. Ang saya ko nga dito hindi nakakapasok yun eh. Yun, yung lolo, yung sponsor, yung tiga Japan, na matabil din yung babaeng yun. Buti nga dito, hindi nakakapasok yun. Kahit sa dati kong channel. Actually, sa channel ko dati, nakakapasok. Tinanggal ko talaga sila. Buraot eh. Gandang gabi. Kabsat. Mag-iingat po kayo lagi. God bless. Imbag na bigat dyan, Kabsat Eve. Imbag na bigat sa'yo dyan sa Connecticut. Ito kuya, meron. Ito Manong, meron nga, lolo. Pray. Ayun yun, yan na yun. Sinabi mo, yun na yun. Siya na yun. Nadali mo. Pinapasukan mo ba? Pinapasukan mo? Nako. Kung ano yung say niya pag pinasukan mo. Kaya nga, yun. Yung matandang yun. Yun. Gandang gabi, Sir Carlito Sariñas. God bless you. Ingat po kayo lagi. May pagkamanyak yan, yung matandang yan. May pagkamanyak. Sabi niya, nagbago na siya, pero mukhang hindi. Sabi niya, nagbago na siya, mukhang hindi. Ganun pa rin. Ganun pa rin ang pagano niya sa mga babae. Walang respeto. Ang dinidikan niya.
Ang dinidikitan niya ngayon, si Kabsat Ruby Rose. Papatulan pa siya nun eh. Ano rin si Kabsat Ruby Rose. Tanga pala siya eh, may pagkaano yun. Si Kabsat Ruby Rose, babae siya, pero ang puso nun lalaki. Patay siya dun. Yun ang dinidikitan niya ngayon eh. Panakalive si Kabsat Ruby Rose, andun na siya. Kaya pala ba aga sa Manila Bay yun, sa Dolomite. Gusto niya sabayang mag-live si Ruby Rose, si Kabsat. Tanga siya. Pogi nga, ayaw nga magpatawag ng ano yun, yung ganda yun. Si Kabsat Ruby Rose, ayaw. Pogi daw siya eh. Yun na yun. Alam niya na yan, yun na yun. Hi to Miss Ed. Good morning, best friend. Salamat sa pagtulong kay Host Flowers for you, friend. Hindi ko na abutan live niya, Manong. Wag mo nang anuhin. Wag mo nang manood ka lang. Buksan mo lang, manood ka lang sa live niya. Wag ka mag-comment. Wag ka lang mag-comment. Mag-ano ka lang. Tingnan mo lang mga galawan niya. Thanks po, Sir Carlito. Sarinya, salamat sa flowers lagi. Mega loud shoutout, Ma'am Diana. Ingat lagi. Yan, nasa abroad din yan. Kabsat Diana, nasa abroad din yan sa Ma'am Eva. Si Kabsat Eva, nasa ano naman yan. Nasa Amerika yan. Sa Amerika yan. Malamig na daw sa kanila, Kabsat Eve. Nasa Ireland yan. Ireland. Lumalamig na daw sa Ireland ngayon. Sabi ni Kabsat Diana, lumalamig na sa kanila ngayon. Hello, Kabsat Eve. Mega loud shoutout po. Wag na itawag Ma'am Kabsat na lang po. Ayan, si Kabsat. Sorry Kabsat. Adding. Mag-adding kayo. Mag-adding tayo dito. Magkakabsat tayo dito. Pwede ate. Matanda rin sa iyo yan eh. Pwede ate Eve. Matanda sa iyo yan eh. Mas matanda sa iyo yan. Si kay Kabsat Eve. Ate na lang. Ate Eve. Pwede rin. Ate Eve na lang. Ate Eve. Dito rin Kabsat. Umpisa na ang lamig. Oo. Pero lalo dyan. Lalo dyan kala Kabsat Diana. Kasi ano yan. Ireland. Alam mo naman Ireland, Sweden, Scotland. Lalo dyan. Sa inyo malamig. Okay. Malamig sa inyo. Pero mas sobra dyan sa kanila. Sobra dyan sa kanila. Sobrang lamig dyan sa Ireland. Ireland sila eh. Baka dyan sa Amerika, double jacket, pwede. Gano'n. Ano na. Triple jacket siguro dyan sa Ireland eh. Inaalukan nga po ako niyan eh. Kuya, inaalukan niya ako ng peanut butter. Sabi ko, wala. Mas masarap ang peanut butter sa Baguio. Hindi ko inalaban yung peanut butter mo. Wala na, ayaw ko lang baragin eh. Ayaw ko lang diretsuin. Pero mas masarap yung peanut butter sa Baguio. Hindi mo ba alam yun? Si Kuya Kitsirbal nga, lagi nagre-request sa akin yan. Nasaan ka ba ko eh? Kailan ka uwi ng Maynila? Peanut butter, alam ko masarap yan. Masarap po talaga. Masarap ang peanut butter sa Baguio. Okay, Kabsat Diana. Sir Carlito Sarinas. Yan kilala ni kilala ni Ate Eve mo, Ate Eva mo. Si Lolo. Kilala niya. Strawberry jam po. Mas masarap, Sir Carlito. Oo naman, walang tatalo sa strawberry jam ng Baguio. Lalo sa Pink Sisters. Mahal lang eh. Yung strawberry jam ng Pink Sisters, mahal lang. Pero sulit talaga. Kung gusto mo naman ng raisin bread,
ang matinding raisin bread nun sa ano, yung sa Manor Hotel. Mahal din lang. Mahal din lang. Ubi jam. Masarap din ang ubi jam, kabsat ha. Taga Baguio nga, alam mo yan. Naiimas. Naiimas. Sa Baguio po, daming strawberry jam. Masasarap, Sir Carlito. Pero talagang nanggagaling ang strawberry. Ang kala kasi ng mga tao sa Baguio mismo, La Trinidad. Sa kabilang bayan. Punta ka ng La Trinidad, andun talaga ang strawberry. Sa may strawberry farm. La Trinidad, Benguet. Tabing bayan lang naman. Punta ka sa La Trinidad, strawberry farm. Andun talaga taniman na strawberry. Uray jay ubi jam na imas. Kat kaya tagdaday. Ubi jam, adalang pandesal mo. Ada palaman mo. Uray mano ano, dadjay ti almusal mo. Pag bibili ka strawberry, Sir Carlito, ikaw na mismo pipitas, sir. Mahal lang. Nangina lang. Mahal. 700 yata, 600. Yung ikaw pipitas. Di mo pa ako ayaw ko subukan. 700 yata, 600 ang bayad eh. May bayad. Ang mahal. Yung strawberry picking, ang mahal, 700, 600 yata. Hindi ko pa sinubukan. 600. O tinan mo, 600 yata ngayon, isang basket. Punuin mo yon. Isang basket, 700. Saka yung sa palengke, yung malalaking mga orange, sarap, sagada. Subukan mo na, nasubukan mo na ba yan? Dagad siya orange, nadadakkel, nagkapo sagada. Nagdadakkel o kastay dadakkel nga na orange, nagkapo sagada orange. 70 pesos sa kilo da dyan. Nagdadakkel nga orange, sagada. Host, alam mo ba kung bakit matigas ang damdamin nun? Binati ko ng 10 times. No reaction. Gusto kong magbago pero wala nagamit na mga salita ng Diyos. Dun siya. Inaakala mong mabait siya. O yun nga mali niya. Ginagamit niya yung words of God. Yun naman laging dialogue ni Lolo eh. Yun naman laging dialogue ni Lolo. Word of God. Ganun din naman. Parehas ng amiga niya. Pasura mo, tapon mo. Panalitiin mo, malinis ang paligid. Diba? Pero mga ugali nila, basura sila. Diba? Ugali nila, basura sila. Ganun. Hanggang ngayon, ganun pa rin ang dialogue nun. Nung isang yan. Pasensya ka na lang, Kuya Edwin, pumapasok sa'yo, nagsasilent lang ako. Ako, pumapasok ako sa'yo, pero pag pumapasok na yan, minsan nagsasabay pa yung dalawa, lumalabas na ako, ayoko ng gulo. Magugulo channel mo talaga pag nandyan ako. Sumisimple lang ako, pumapasok ako pag wala. Inuunahan ko sila. Pag pumasok na yan, ayoko na. Lumalabas na ako. Kuya Johan Chin, pumapasok din sa'yo yan. Pasensya na. Kung nagtataka kayo, ba't bigla ako nawawala? Nakapasok ako. Kasi nga, pumasok na yung dalawang yun. Ayoko na ng gulo, lumalabas na lang ako. May ugali pa naman yung taga-Japan. Yung taga-Japan yun, mahilig gumawa ng eksena yun.
nangaaway sa live. Yung live ko dati, inaway ako nun eh. Mismong live ko, inaway ako nun. Inawat pa kami ni Mami Japinay nun. Diba yung nagwala-wala yung babae niya, taga Japan. Diba? Salbahe. Hindi, ako, style ko, Kapsat Eve, doon muna ako, nag-stay muna ako. Pero pag pumasok na yung dalawang yon, lalabas na ako. Alam ko na eh. Kahit sino dun sa dalawang yun, lumalabas na ako. Yung maglola. Yung isa ay taga Japan, kilala mo naman yun. Tapos yung isa yung sponsor. Lalabas na ako nun. Pero actually, sorry to say, nadagdagan sila. Nadagdagan pa nga eh. Meron na rin silang mga na-recruit. Eh. Mahirap lang kasi magano. Yung pumapasok kay Kuya Perinal. Yung pumapasok kay Kuya Perinal, di ba? Ikaw, pumapasok ka pa rin kay Kuya Perinal, di ba? Andun pa rin sila. Andun. Yung nakaaway ni Bunsoy, yung na ano ko sa'yo. Yung nakaaway ni Bunsoy. Yung last na nakaaway ni Bunsoy. Yun. Di ba, nandun, pumapasok doon. Binabayaan ko na lang sila. Pero iwas na lang ako. Kinig lang ako, hindi ako nagko-comment. Lalo kay Kabsat Camilo, nako, sirang-sira na ako sa vlogger na yun. Doon sila nagsusumbong eh, kay Camilo. Yung dalawang yun, doon sila nagsusumbong eh, kay Camilo. Minsan pa naka-live si Camilo, doon sila nagko-comment. Sinisiraan ako. Lahat ng paninira, inaano nila. Sirang-sira na ako doon kay Kabsat Camilo, kaya hindi ko na rin inaano yun. Dati ano ako doon eh, pero wala na. Post ako neutral lang sa lahat na gusto ko. Magbago sila kasi happy lang to all ang gusto goal ko. Wala nga pong pagbabago eh. Walang pagbabago sa kanila, ganun pa rin. Gusto nila lahat ng hawak nila. Gusto lahat maniwala sa kanila. Kaya nga, may time noon, forever in love. Si Camilo, mapasok kay Camilo, tapos kung ano-ano sinasabi sa akin. Yung forever in love, may pagkaano rin yun. May pagkaano rin yun, yung viewer na yan, yung forever in love. May pagkabastos din yun. Serbahan mo yan, yung viewer na yan. Forever in love. May ugali rin yun. Good evening, Kabsat. Nanalo rin mga bata natin. Nanalo. At least may panalo. Hindi ko kasi napanood eh. Parang naano ako eh. Parang nadismaya ako. Parang kayang-kaya natin manalo eh. Kayang-kaya natin manalo sa Angola, sa Dominican Republic. Kayang-kaya natin manalo eh. Dominican Republic, di ba? Kinalaban natin. Tapos, Angola ba? Angola rin, di ba? Itong si Chot Reyes talaga may kasalanan yan, yung coach.
Yung coach talaga may kasalanan dyan. May favoritism siya eh. Alam niya hindi na kaya ni Clarkson, hindi na kaya nung isa. Hindi siya marunong mag-shuffle ng tao. Ang lalaki kaya ng lineup natin. Ang lalaki kaya ng lineup natin. Kaya natin sumabay eh. Good evening, Kabsat. Nanalo mga bata natin. Buti nalo natin ng China. Sampal sa China yan. Sampal sa China yan. Sige. Dito man lang makabawi kami. Di ba? Dito man lang makabawi kami sa iyo. Tarantado kayo eh. Hi bro, Rising Plug TV. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay host. Hello, Rising Plug. Ingat lagi. God bless ko. God bless. Ito na pizza mo. Tawa-tawa si Kabsat ito. Andito na yung Kengkoy. Dumating na yung Kengkoy. Good evening, Idol. Carlito, kumusta daw? Sabi ni Edna Dizon. Yung ba yung dancer? Yun yung dancer? Yun yung dancer? Yun yata yung dancer ha. Loko-loko dancer yan eh. Edna Dizon. Alam ko dancer yan eh. Salute to you, Sir Carlito Sariñas. Wala ka pa. Nakaaway kasi very supportive ka at mabait na supporter. Thank you, Sir, for that. Ganon talaga si Kuya Carlito, mabait yan. Kabsat Rising Flag, si ano pala? Si Kabsat Diana. Tiga abroad din yan. Tiga Ireland. Ireland siya, Ireland. Ngayon lang yata kayo nagkasabay. Pakilala kita. Kabsat Raul, si Kabsat Diana yan ha. Ilocana rin yan, tiga Baguio. Ilocana rin yan, tiga Baguio. Pero nasa Ireland siya. Nakapangasawa siya ng tiga Ireland. Pero tiga Baguio, Ilocana yan. Nasa Ireland lang siya ngayon, nakapangasawa ng tiga Ireland. Edna Dizon na po. Salbahe ka talaga. Sino yun? Sino yung binato mo? Sino yung binato niya? Eva Eugenio. Walang yara. Bro Raul, may snack naka-ready sa'yo. Bigay ni Miss Eve. Miss you din, bili. Bili mo ko, bill mo ko. Kung naka-silent ka, bulsuyan yan. Pasok ka na dito, okay na. Okay, masaya dito, bulsuyan yan. Pampatanggal stress din. Alam ko, busy ka. Okay lang. Kahit naka-silent ka lang dyan, okay lang. Alam ko, nandiyan ka lang. Ulo talaga tiyan. Si Kabsat Raul, kulit. Kapapasok lang eh. Kinakamusta ka niya Kabsat Raul ha. Okay na, may papakamusta sa'yo. Si Jack Chia. Kamusta ka daw? Sabi ni Jack Chia. Jack Chia. Kinakamusta mo. Kamusta ka daw? Sabi ni Jack Chia. Saka ni Carlo Sharma. Kamusta ka daw? Carlo Sharma. Saka ni Jack Chia. Kinakamusta ka nila. Ralph Rivera daw. Punta ka daw sa kanila. Kala Ralph Rivera, punta ka daw sa bahay nila. Inuman daw kayo nila. Mag-inuman daw kayo nila Bantugan. Eugene Bantugan, inuman daw kayo dun sa kanila. Yung kala Ralph Rivera, kinakamusta ka? Don't worry, be happy. Paquito Tias good evening po. Good evening. Oo nga, sarap. Midnight snack. Di ko na miss ko talaga pizza Eve. Sana may taho.
Pinatay ko na. Pinatay ko na yung magtataho. Pinatay ko na. Sinakal ko na. Pinatay ko na. Pinatay ko na. Pinatay ko na yung magtataho. Pinatay ko na. Pinatay ko na yung magtataho. Ang ingay eh. Taho, yahoo, hala. Yun lang. Dinali na pala ni Kabsat. Sinakal ko eh. Hindi, iba na ititinda nun. Bukas iba na titinda nun. Yung magtataho. Bukas iba na titinda nun. Puto, kuntsinta kayo dyan. Puto, kuntsinta kayo dyan. Puto kuntsinta natin da bukas nun. Puto kuntsinta. Oh, may latik oh, may latik. Puto, kuntsinta kayo dyan. Puto, kuntsinta kayo dyan. Bumigay na yung magtataho. Bumigay na yung magtataho. Nagkukuntsinta na ngayon sa kaputo. Pro Raul, si Elizabeth Ramsey, si Terry de Guzman. Sino kaya boses nun? Habang sinasakal ni Kabsat Bakoy, chipmunks na yung sigaw na ng taho. Alam mo yung parot na sinasakal mo? Ibang may na bird ang ingay, yung parot ang ingay, di ba? Sarap sakalin yun. Parrot bird ay yung may na bird. Sarap sakalin yun. Dati may kapitbahay kami sa Isabela, Sundalo. May kamag-anak kami, may kapitbahay namin sa Isabela, Sundalo. Umuwi minsan gabi. Siyempre, galing sa duty, pagod, di ba? Siyempre, pagod. Pumasok ng bahay. Itong Mayna, binanatan. Nagyayaw-yaw yung Mayna. Ginagabi ka na naman. Saan ka galing? Sinakal niya eh. Sinakal niya yung Mayna bird. Pinatay niya eh. Sa galit ng sundalong kapitbahay namin. Sinakal niya. Ginano niya yung Mayna bird. Oh. Saan ka na naman galing? Ginagabi ka na naman. Pero nagalit yung si Sir. Sinakal niya yung Mayna bird eh. Pinatay. Sinakal niya yung Mayna bird. Sinakal niya. Yun no, bumanat na sila. Idol. Cardito Sariñas. Katropa ni Imelda. Ilanan. Imelda Ilanan. Asawa ni X44. Asawa ni X44. Asawa nga ni X44. Asawa ni Tony Ferrer. Asawa ni Tony Ferrer. Asawa ni Tony Ferrer, loko. Imelda Ilanan. Maricel Laksa yata na anak niya nila eh. Maricel Laksa yata eh. Si Mucha Crisostomo sa si Falcon, iba nanay na mga yun eh. Si Esperandon Laksa, kilala mo Kabsat? Kamag-anak niya no? Kamag-anak ni Tony Ferrer. Director yan eh. Director. Kamag-anak din yan no, Ferrer. Laksa si eh. Ibang tunay na pangalan ni Tony Ferrer is Laksa. Apelyido niya Laksa. Tony Ferrer is Laksa to. Kamag-anak niya, mga pinsang kapatid yata niya eh. Kapatid. Director ng Sabotage. Siya nag-direct ng Sabotage. Yung Sabotage na pelikula ni Tony Ferrer na dalawa, siyang director. Director yan eh.
O producer yata. Producer. Oo. Bro Raul, ikaw lang ang makakapalambot ng boses ni host na matikas. Manong BG lang ha. Continue ko lang work no. Kabsat Eve, Sir Carlito, Sir Rising Flag. Iwan ko muna kayo. Salamat pag support dyan kay Kuya Makoy. Okay lang, Kabsat Diana. Ingat ka rin dyan, Kabsat. Ingat ka rin dyan sa Ireland, ha? Ingat ka dyan sa trabaho mo. Salamat din, Kabsat. Salamat. Alam ko nga, masyado kang busy ngayon. Linggo lang ang pahinga mo talaga eh, di ba? Pareho kayo ni Bonso yan. Linggo lang pahinga. Ingat lang, Kabsat. Ingat. Salamat pagpasok. Oo nga, Idol Carlito Carinas. Ang lambot na magsalita ng kutsinta. Ingat ka rin dyan, Diana McFadden. Salamat. Nasa Ireland yan. Sarap nga ng buti nga. Sana all nasa Ireland. Ang lamig. No? Ang sarap siguro ng winter dyan. Dyan, kay Kabsat Diana. Ang lamig dyan. Kung malamig na dyan Kabsat Eve, doblehin mo siguro. Doble mo ang lamig sa kanila. Lamig dyan sa Ireland. Nako, lamig. Thanks po, Kabsat Diana. Basta ingat dyan. Ireland yan eh, sa Ireland. Nagulat nga siya eh. Alam ko yung history ng Ireland eh. Diba? Eh, historian ako, sabi ko sa kanya. Alam ko kung Ireland, dalawa. Diba? May Northern Ireland, may Ireland lang. Northern Ireland, tapos Ireland, di ba? Yan sila, Kabsat Diana, nasa Ireland mismo. Pero may isa pang Ireland, Northern Ireland. Northern Ireland naman yung isa, lugar. Ingat din po kayo dyan, mga Kabsat. Ingat ka rin dyan, Kabsat Diana. Kasi may grupo dati, mga terorista, di ba? Irish Republican Army ba yan? IRA. IRA yun. Irish Republican Army. Mga terorista yun eh. Oo nga, Irish Republican Army nga. Yun yung mga sa Northern Ireland. Yun yung mga taga Northern Ireland. Sila yon, Northern Ireland. By Diana. Kasi may grupo yata, Catholic saka Protestant dati, nag-aaway dyan. Dyan sa Ireland. Yung mga taga Northern Ireland yata, mga ano yun. Protestant ay Catholic yata. Catholic yata yung mga taga Northern Ireland. Ito yata mga taga Ireland mismo, mga Protestant. Nag-out na kasi si Kabsat Diana eh. Tatanong ko sana predomont anong majority ng religion dyan sa Ireland. Diyan sumikat yung kanta ng U2, Sunday Bloody Sunday. O tama, di ba? Historian ka rin, Kabsat Rising Flag, alam mo yan. Alam mo yan. Nag-aaway na yung mga grupo ng mga Katoliko sa Protestante, di ba? Away religion yan sa Ireland. Nangyayari dyan, away religion eh. Merong supporter ng British, di ba? Kasi mga ibang Ireland ayaw nila sa British eh. Yun yata yung mga taga ewan ko, hindi magulo ang kalimutan ko na kasi yun eh. Grabe sila, Protestant saka Catholic, di ba away? Di ba gera sila? Yung Northern Ireland yata Catholic, no? Sila ba? Ito yata Ireland mismo Protestant, no? Yung Northern yata mga Katoliko, no?
Hindi ko rin alam, o baliktad. Ito yata ang Ireland ng ano. Ito yata ang Ireland mismong Katoliko. Protestante yung kabila. O, hindi, alam ko nga. Katoliko yung Northern Ireland eh. Katoliko yata yung Northern Ireland. Sila protestante. Ireland mismo is protestant. Oras na ba? Bakit di ka na nagla-live, Gabsat? Dapat tinutuloy-tuloy mo lang. Okay, tinutuloy-tuloy mo lang sabi. Dapat tinuloy-tuloy mo lang yung pagla-live mo. Maganda na yung mga content mo eh. Maganda na yung mga content mo sa live mo. Nabisi ka rin. Dapat tinuloy-tuloy mo lang pagla-live mo. Yung Northern ng Protestant. Sila, no? Sila yung mga pro-British. Sila yung mga supporter ng British, no? Yung Ireland mismo, Catholic. Tama. Diba, mga supporter ng British yon, yung mga taga Northern Ireland. Parang Yugoslavia rin nun, diba? Away religion din yun eh. Kasi Bosnian Serbs, Bosnian Serbs, diba? Saka Croatians. Yung Katoliko yata, Croatian, diba? Croatia. Yung Bosnian Serbs, Greek Orthodox, diba? Kaya nawala yung Yugoslavia eh, diba? Kaya nagkawatak. Kaya nagkaroon ng different states. Ang naiwan sa Yugoslavia mismo, Serbia na lang, diba? Kaya nagkaroon ng Croatia, ano ba yan? Montenegro, ano ba ba? Ano pa ba mga kasama dati doon? Bosnia-Herzegovina, di ba? Tapos Serbia, di ba? Serbia. Civil War nun sa Yugoslavia, di ba? 90s yun eh. 90s ba yan? Hindi, iba. Iba yung Kosovo. Iba. Yung Yugoslavian War, ano yun? Yugoslavian War. Yun, tama. Humiwalay na rin sa Serbia yan eh. Kasi ang gusto ng Serbia, i-preserve yung Yugoslavia, di ba? Ayaw nilang humiwalay sa Yugoslavia. Ito kasing Croatia, yung Herzegovina, Bosnia, Montenegro, gusto na talaga nilang humiwalay. Macedonia yata kasama, di ba? Humiwalay sila sa ano, kaya nagkaroon ng civil war. Pero majority pala ng Yugoslavian army is Serbian, kaya dehado yung mga Croatian, yung mga Muslim. Croatian, Muslim, saka mga Serbs, yun ang kaaway nila. Panoorin mo yung Behind Enemy Lines. Doon sinuting yun. Yung pelikulang Behind Enemy Lines. Kung napanood mo yun, yung airplane pilot sila, nag-crash yung airplane nila sa Yugoslavia, di ba? Hinanting siya ng mga Bosnian Serbs. Yung piloto, buhay siya eh. Basta yung Behind Enemy Lines, maganda yan. Isa sa mga huling pelikula nila, Gene Hackman. Gene Hackman ang ano doon. Classic na naman, Gene Hackman. Classic na naman si Gene Hackman. Yung artista, Gene Hackman. Tangi, Minyong, Apeng Daldal, Chichay, Aurora, Ipugo, Tugak, Herman Moreno at Jaime Montenegro.
Kapsat Raul, bumanat na naman. Kapsat Raul, bumanat na naman. Bumanat na naman si Kuya Carlito, bumanat na naman. Yan, ang daming binanat to. Pasukin mo, Kapsat Carlito, ay Kuya Carlito, Rai TV, RHY, yung channel na Rai TV. Yung vlogger na yon, inahanap niya yung mga inahanap yung mga lumang kontrabida, mga artista dati, ini-interview niya. Rai TV, alam siguro ni Kapsat Raul yun. Kapsat Raul, Rai TV, alam mo yun, RHY TV, di ba? Doon mo malalaman, buhay pa pala yung mga ibang artista dati. Mga kontrabidang sikat dati, ini-interview niya. Rai TV. Bruno Ponsalan, ha? Oo, nakita ko mga interview niya. Si Bal Iglesias. Si vlogger na sila eh. May mga channel sila. Alam mo ba yan, may channel na si King Gutierrez. Si King Gutierrez may channel na. Si Dindo Arroyo may channel na rin. Dindo Arroyo, channel niya is Dindo A. Arroyo. May channel sila parehas. Dindo A. Arroyo. Channel ni Dindo Arroyo. Si Boss King Gutierrez channel. Vlogger na rin yung dalawang ulokoy na yan. Nagbablog na rin sila. Buhay pa si Kuya Blal, si Boss Bal, buhay pa. Pero may isa ron, 80 plus na rin, matanda na eh. Naka-wheelchair na. Pero white hair na siya, pero long hair pa rin. Sobra, Kapsat Rising Vlog, sobra. Nakita mo na rin pala, no? Si fit pa rin. Fit pa rin, fit pa rin, si Dindo Arroyo, fit pa rin. Juni Gamboa, patanda na. Nasa Batang Quiapo eh, Juni Gamboa. Buhay pa, di ba? Kala ko si Philip Gamboa, sinasabi ko. Philip Gamboa. O kaya si Philip ko. Sinama nila eh. Sinama nila sa vlog eh. Kumain si Dindo Arroyo, si Jeffrey Tam, saka si yung asawa ni Snooki. Sino ang asawa? Ricardo Cepeda. Ricardo Cepeda, kumain din. Basketball yan, kapsat. Philip Wico. Philip Wico. Basketball yan. Kala mo, di ko alam ha. Kalokay ka. Kinakamusta ka pala, kapsat. May sa'yo. Biglang may nag-chat sa akin, kinakamusta ka. Kamusta ka daw, sabi niya, Muhammad Faisal. Kinakamusta ka. Kuya Carlito, kinakamusta ka rin po. Muhammad Faisal. Gotengkok. Sino ba yung Gotengkok na yan? Kilala ko rin yata yan. Gotengkok. Muhammad Faisal, yun. Matindi yun. Kinakamusta ka. Muhammad Faisal. Si Muhammad Faisal daw, kamusta ka na? Rene Imperial, parang patay na na-interview rin yan bago namatay. Kamukha ni Erap. Yung kamukha ni Erap, diba? Yung kamukha ni Erap. Rene Imperial. May isang pelikula nga, kamukha niya si Erap eh.
Erat lookalike. Ah, sidekick lagi niya. Yung Boy Olano. Yung maliit, yung laging sidekick. Yung maliit na mama, yung maliit na lalaki. Laging kaanonahan ni, ni Danny Labra. Kasama nila Danny Labra. Balisong King. Si Danny Labra. Danny Labra, di ba kilala mo? Master ng balisong. Toyota. Toyota po yan, Toyota po yan, Kuya Carlito, di ba? I-search mo Kabsat 1978. 77 yata yun. 1978. Yung pinaka-worst, pinaka-violent na laban sa PBA. 1977 yata yun, 78. Nagkaabangan. Pati Chris Toyota yun eh. Grabing rumble. Pinaguhuli ng Metrocom. Pinaguhuli sila ng Metrocom. Naalala niyo po yun, sir, Carlito, Kuya Carlito. Laban ng yun eh, Toyota Crispa. Yun yung pinaka-worst na violent na laro sa PBA. Na Metrocom sila lahat eh. Pati mga crowd. Kanya-kanyang sapakan eh. Kasagsagan yata ng martial law na yata yun. Kilulong sila lahat niyan. General Olivas. General Olivas, tapak na ni Apo Makoy yan. Tumakas din yan eh. Tumakas sila Apo Makoy, sila General Bear, General Olivas. Magkakasama yan. Ang naiwan si only living general, General Dumpit. Thomas Dumpit. Nasa La Union. Buhay na buhay pa. Siguro mga 80 years old na rin si Lakay Dumpit eh. Si Lakay General. Mga 80 years old na rin siguro siya ngayon. Nakulong sila sa basket. Kulong lahat sila. Rumble, basketball eh. Yun ang yun yung pinakamatindi. Riot sa basketball. Riot naman sa amateur, yung laban ng Letran sa San Sebastian, 1988 yata yun. Buzzer beater yun eh. Nag-run out pa sa Rizal Memorial. Ewan ko kung pinapalabas sa YouTube yun. Nako, may napanood ko one time. Nag-run out pa sa Rizal Memorial. Na-shoot ni Dong Libid yung bola. Fade away. Lamang ng isang San Sebastian. Nung binaba ni Dong Libid yung bola, pinasa ka sa kanya ni Art Aison, nag-fade away siya, pumasok. Tapos biglang boom, may pumutok pa eh. May nagpaputok pa ng baril. Sa loob ng Rizal Memorial. Laban ng Letran yun sa San Sebastian. Pinakaano rin yun. Sila Bong Alvarez yun sa kabila. Sila Bong Alvarez sa Baste. Sa amin sila Art Aison, Dong Libid, bola-bola. Si Dong Libid yung game winner. Fade away. Pagtira ng bola, panalo. Tapos run out. May nagpaputok pa ng baril. 19 na yun. 89 or 89 o 1990 na yun. 88, 89 yun. Yun ang worst na nangyari sa NCAA na rumble. Tapos yung JRU Letran din. Toyota, Camacho, Crispa, Tanduay, Ginebra, Pepsi, Alaska, San Miguel. Opo, dati, mga team dati. Gordon. May Gordon Gin pa, di ba? Gordon's Gin. Gordon's Gin, di ba? Talagang yung rivalry ng Toyota sa Crispa dati pa yan. Matindi. Matindi pong rivalry nun, di ba? Yung Toyota sa Crispa, yung talagang talaga.
Kumbaga, yun ang parang Ginebra Pure Foods. Hindi, Ginebra Shell. Ang mortal palang kaaway ng Ginebra is Shell. Hindi, Pure Foods yata. Pure Foods yata, oh. Pure Foods Ginebra lagi. Nag-aaway. Mortal na magkarabang pala yan. Pure Foods saka Ginebra. Hindi magkasundo. Laging magkano. Sakto na po natin alas 12 itong live na to. Sa championship laban dahil maliit ang lamang. Dati nung wala po yung Rizal dati, may mga YouTube, may mga palabas pa dati na ang PBA dati sa Rizal Memorial pa po, di ba? Wala pang Araneta nun. Ginagamit dati ang mga sumika ayata yung bika sa Rizal Memorial pa po, no? Rizal Memorial Coliseum pa. Yung mga laban dati sa Mika. Pure Foods at Ginebra laging kikita sa final. Kaya sila po nung mortal na magkalaban. Yung nawala na pong Tandwa. Dati Ginebra Tandway po eh. Dati Ginebra saka Tandway. Nawala ang Tandway. Pure Foods. Dati alam ko rivals talaga. Ginebra saka Tandway. Nawala po ang Tandway. Pure Foods. Hindi, Shell din. Pumapasok din po yung Shell nun. Sila Gidabin. Sa Shell, sa Gidabin. Sila Abby King. Si Paras. Kaya nga po, yung talaga, yung Toyota Crispa, matindi daw po talaga yun. May pustahan po siguro yung mga crowd. Siguro yung mga crowd din, malaki pusta. Hindi nila matanggap na talo sila. Kaya nagkarambol. Sa dugout pa lang po yata, nagkakarambulan na eh. Tapos pubutok na, hanggang doon na sa court mismo. Pumasok na hanggang doon sa may court mismo, sa may pumasok ng Metrocom.
Kasi hanggang labas daw po ng Araneta Coliseum, naghahabulan daw sila. Nagkakarambulan hanggang labas ng Araneta Coliseum. 78 yata yun, 77. Yung rambulan na yun. Yung mga gusto pong humabol dyan, pwede pa. Hanggang alas 8 pa tayo. Hanggang alas 12 pa tayo. May 20 minutes pa. Comment lang. Hanggang 12 o'clock tayo. Okay lang. Jingle lang ako, kapsat. Mga bonsai. Jingle bells. Ihi lang po, Kuya Carlito. Kapsat Road. Ihi lang. Yung nga pong ano nun yung nga pong kasabihan nun, talaga may pustahan talaga. Yung early days ng PBA, matitindi daw po talaga pustahan nun. Early days ng PBA, matitindi daw talaga pustahan nun ng araw. Early days ng PBA. Matitindi daw pustahan talaga nun. Sila po yung mga player nun, di ba? Sila Tembong Milencio. Big time ang pustahan ng company sa company din yata. Okay, coach. Saka yung mga ano po mismo, yung mga ano mismo, sobrang pagka-fanatic. Yung mga fans dati, sobrang fanatiko. Papatay talaga, manggugulpi talaga kung natalo talaga yung team nila. Lalo, pag natalo ang Crispa sa Toyota, yung mga fans ng Toyota, hindi nila tanggap yun. Ang ano nila, naanuhan sila ng mga ng Crispa. Mag-aabang sa labas yun. Uso na yata abangan po noon, di ba? Yung fans na natalong team, unang lalabas ng Araneta Coliseum yun. Aabangan na yung mga
Aabangan nila yung mga fans ng kabila. Gulpihan na. Gulpihan na, di ba? Lalo po sa Rizal Memorial noon. Sa Rizal Memorial noon, grabe rin. Grabe nga po yung championship dati ng kami. Letran sa Jose Rizal University. Jose Rizal College pa noon. 1999 yata yun. Bugbugan talaga, nagkakaabangan. Nanalo kami. Di matanggap ng GRC. Di matanggap ng mga Jose Rizal, talo sila. Sapakan sa labas. Kulong. Marami na kulong. Ako, nakalusot lang. Doon ko nakita yung mga naghalo ang yung mga magkalaban sa letran na fraternity. Tawagama saka Acro. Apo. Wala ka Acro kasi nun. Ako Acro kasi at yun yung ano yun. Yung Acro saka Apo saka Tawagama nagsama sa isang kulungan. Magkasundo mga. 1999 yun eh. Yung panahon nila Kirby Raimundo, Chris Calagio. Sa kabila naman sila yun. Sino ba yung mga player sa JRC noon? Matitindi eh. Nani Pundolan. Kabsat Raul, dyan ka ba? Nani Pundolan. Kinakamusta ka pala ni Nani? Nani Pundolan. Nani Pundolan. Kinakamusta ka ni Ipundalan? Nung araw, hindi lang galing. Kailangan. Astig din sa court. Okay, host. Kaya nga po si Tito Jimmy Santos, gaganong-ganon daw po yun, pero para ako rin. Para ano din daw po maglaro yun eh. May KD daw po, malakas din daw po maglaro yun eh. Hindi lang po nabibigyan ng playing time. Si Tito Jimmy Santos, Jimmy Sings, malakas daw dati maglaro daw yun eh. Hindi lang nabibigyan ng break. Hindi lang daw po nabibigyan ng break. Yoyoy Villamin yun, matindi yan. Yung Bicolano Superman. Yoyoy Villamin. Pati yan. Visit to. Pati. Nung araw, naglalaro walang referee. Kaya malimit na uwi sa away. Kaya nga po, rumble talaga ng matindi. Matindi talaga mga nung araw. Yung mga away basketball nun, mga riot, grabe. Minsan kung kahit may referee po, hindi nila makontrol yung crowd, wala na. Hindi na po nila makontrol yung crowd eh. Sa dami rin eh. Kulang ang pulis. Minutes na ang live natin. Ka-out na tayo.
12 minutes to go. Yan, marami pong pumasok. Marami pong salamat sa mga pumasok sa akin live, ah. Sakto lang po natin. Sakto po natin Kamsat Diana. Kamsat Eva. Kuya Carlito, salamat po sa inyo lahat. Teka, yung mga pumasok pa kanina. Wala, yung mga naka-silent dyan, wala na eh. Yung mga naka-silent dyan, salamat. Bulso yan, Bulsoy Irish. Bulso JL. Basta mga bulsoy. Ingat at God bless din sa inyo mga bulsoy. Yung mga kakabsat dyan, ingat at God bless din. Support lang yung Kabsat Macvlog. Tuloy-tuloy na natin to. Sakaling hindi na natin ma-retrieve talaga yung isang channel, tuloy-tuloy na ulit natin to. So, ingat at God bless na lang sa inyo mga Kabsat, mga bulsoy. Okay? Saktohin na natin. 11:51 na rin po eh. Saktohin na natin ng 12. May ilang minuto pa. Mga gustong humabol dyan, pwede pa. Pa-out na rin tayo ng 12 o'clock ng madaling araw. Yan ma'am, may konting ulan-ulan pa rin, pero tumitigil-tigil na. Mas mahirap yung tuloy-tuloy. Si Kapsat Daddy di kanina, doon sa Pasay, nag-live siya doon sa Pasay Rotonda. Doon lang siya sa overpass. Ang lakas ng ulan kanina eh. Kahapon naman, nandun siya sa Marikina Riverbanks. Maano rin niya si Kapsat Daddy di. Mabilidad, maano rin mag-live. Masipag din mag-live. Pagkaling ko rito, pagtapos ng live natin, kung naka-live pa si Papa si Kuya Edwin, Papa D channel, pasukin niya. Nagla-live na ulit siya sa gabi eh. Kwentuhan lang. Hindi kagaya dati na Pinoy Henyo. Yung style niya, kwentuhan na rin. Reset up pa daw niya. Yung parang dati, Pinoy Henyo style. Sineset up pa niya. Yung mga music, lalagyan niya pa ng mga laban. Kwentuhan lang ngayon. Kaya pagtapos ko mamaya, pwede niyo siyang pasukin. Papa D channel. Yung siya ata ADC. May ADC channel siya, may Papa D channel siya. Hindi ko lang alam saan siya nag-live ngayong gabi.
Nando ko po kanina kay Papa D, kay Kuya Edwin. Naka-live pa rin po, no? Kaya lipat po tayo nun. Naka-live pa siya. Napupuyat din yun eh. Napupuyat din po sa live. Tayo lang natin mag-11. 11:55 naman na eh. Yung nga, Kuya Carlito. Gusto ko pumasok kay Kuya Edwin. Pero magsa-silent lang ako. Kasi pumapasok dun. Pumapasok dun yung mga kaway, yung mga ano sa akin. Mamaya, pumasok na naman ako dun. Magyaw-yaw na naman yung mga yung galing tiga Japan. Magsa-silent lang ako pag na kay Kuya Edwin. So may tempo muna. Pag wala sila, pumapasok ako. Kay Kamsat Daddy D, hindi na masyado eh. Kay Kuya Edwin sila madalas. Camilo, syempre, hawak nila yun. Four minutes na po. Kaya, ayan na naman ang ulan. Malamang talaga to, Lunes pa gaganda na weather nito. Lunes pa. Opo, sa Pasay lang siya nag-live kanina. Pasay Rotonda. Alam ko po yun, may overpass na mahaba. Pero si Kuya Kapsat Daddy D, nandun siya sa may bubong. Yung kasing overpass na isa rin lang, walang bubong. Walang bubong. Villamor Airbase yata nakatira siya. Hindi yata sila po lumipat. Kapsat Daddy D. Kaloob po mismo yata ng Villamor Airbase eh. Kasi meron yata siyang relative. Hindi ko lang alam kung nasa Air Force o ano. Yun sila. Yun sila ngayon. Pansin ko nga po, kahit may mga pumapasok na mga basher, nilalaktawan niya lang. Nilalaktawan niya lang. Minsan pa nasa Manila Bay siya, naka-live siya, wala na pag-asa yan. May mga ganun talaga, wala na pag-asa yan. Hindi na malilinis yan. Diba? Nilalaktawan niya lang. Yung technique niya, nilalaktawan niya. Sana makuha ko yung technique ni Kapsat Daddy din na gano'n. Saka hindi mo rin maiwasan, Kuya Carlito, minsan pili mo, nabastos ka, channel mo yun. Pasukin ka ba naman ng mga ganun, di ba? Sabihan ka ba ng pangit yung camera mo? Ginanon ako actually nun sa Baguio. Mayroong gagong viewer pumasok, pangit daw ng camera mo. Kanina pa naman ako naka-live. Saka wala naman nagre-reklamo. Malinaw naman daw.
Pangit ba talaga kakabsat? Sabi ko, nasa Malcolm ako. Hindi naman daw, malinaw. Eh, nambuburaot lang yun. Hindi, yaw-yawan ko sa ano. Yaw-yawan ko sa Malcolm. Tataka nga yung mga katabi ko, sino kaaway ko. Sino kaapang siya? Ito eh, at gago nga viewers ko na. At sumurik na gago nga viewer ko na. Kaalala ko na ano na ako eh. Pangit naman, pangit yung ano mo. Hindi mo maiwasan talaga may mga viewer na gago. Po? Sasakay lang yun. Papuntang Kamo, Marikaban. Oh, bandan dun lang po sila yata. Pasay, no? Ang layo. Napalayo nga po si Kuya, si Kabs at Daddy D. Dati ano lang siya, Tondo. Kaya Herbosa lang. Herbosa. Hermosa. Diba sa Tondo? Doon lang sila dati. Wala na. Napalayo na. Napunta na sa Pasay. Tinutuloy po pa niya yung ano niya, yung negosyo niya na ano. Sayang po yun, yung piso net. Malakas pa rin yun sa mga bata. Yung negosyo niya dati, piso net, di ba? Lakas kaya, no? Piso net. Nakapunta po ako dati kay Kapsatmar. Layo, Paranaque. Kapsatmar TV. Layo pala ng bahay ng Pasay. Ay sa Paranaque. Si Kapsat Bus Box. Pasay lang. Malapit lang. Malapit lang sa Pasay Rotonda si Kapsat Bus Box. Kaya nga po yung hindi mo rin daw talaga may iwasan, meron talaga. May makulit po talagang viewer. Gusto lang talaga manggulo. Papasukin talaga yung channel mo. Bubarauting ka, di ba? Ako, sobra-sobra ang experience ko sa ganun. Sobra na. Hindi, ang ano kasi kay Kabs at Daddy D, binabasa niya lahat. Kahit ano ng basher, binabasa niya. Wala siyang nilalaktawan eh. Binabasa niya talaga lahat. Wala siyang nilalaktawan. Kahit basher pa yan, babasahin niya. Sa Pasay po, no? Layo. Layo na ng pintahan na Kabs at Daddy D. Minsan nga may pumasok na vlogger doon, ano ng viewer. Bastos talaga, sobra. Eh, alam niyo naman magsalita si Kabs at Daddy D, mahinhin, di ba? Mahinhin. Alam niyo yung banat? Bading kabahos. Bastos eh. Di ba? Yung hirit niya kay Daddy D, bading kabahos. Ganun lang magsalita si Daddy D, mainhin eh. Diba? Kasi nga, Ilonggo. Typical na Ilonggo si Kabs at Daddy D. Hindi mo alam kung galit na o ano. Ganun ang trait ng mga Ilonggo, mainhin. Diba? Bading kabahos. Ganun, ginana no? Salbahe. Salbahe yung viewer na yun ah. Sabi ko, ayaw ko lang mag-ano sa channel mo. Binuraot ko yung audience, yung viewer na yun. Masyadong mabait si Kabs at Daddy D. Minsan nakaabuso rin. Pinapasukan din ng mga viewer ng mga ano, ng mga minsan nga umiyak na sa live yan eh. Hindi niya siguro nakayanan. May isang viewer, umiyak na sa live yan eh. Sobra ng panlalait siguro. Yung sobrang ano nung nag-comment sa kanya na yun.
Yun ang mahirap. Kung minsan, kung pwede lang kay Whitey talaga, na talaga magano ka, anuhan mo rin ah. Kanya-kanya kasing style yan. Ako, talagang matapang talaga. Si Kapsat Aaron Pinoy. Si Kapsat Aaron Peña, matapang din yan. Si Old School Pinoy, huwag mo ano-ano yun yan. Si ano rin po, very ano rin, hindi mo alam kung galit na. Napakabait. Si Kuya Paul, Maestro Paul TV. Hindi mo alam kung galit na yun o ano. Isang beses ko lang nagalit yun. Nakita nagalit yung gagong nagkakalusod buwisis sa Pangasinan. Sinabihan ba naman siya, magkano yan? Eh siyempre, kahit sino naman, sabihan ka mo. Medyo nang pantik yung dilak, yung tenga ni Kuya Paul yan. Talagang, wala po kami bayad dito. Independent po kami dito ha. I-expect kasi may bayad. In-interview mo ko, yun kasi maling perception ng iba eh. In-interview mo ko, bayan, bigyan mo ko ng ano, may bayad ba yan? Ibang viewers kasi tumutulong na kung maka-astan akala mo pag-aari na ni si Daddy D. Kaya nga eh, masyadong mabait si Kapsat Daddy D kasi talaga, kaya inaabuso rin. Naawa rin ako rin. Pero sa totoo lang talaga, dapat talaga lahat ng vlogger na gaya niya. Sa totoo lang. Wala. Walang yabang sa katawan. Makikipag-ano pa sa iyo. Makikipagharutan pa makikipag-anuhan pa sa iyo. Diba? Ibang vlogger kasi pikon eh. Diba? Yun ang hirap. Yung mga ibang vlogger, pikon din. Ito sa Kapsat Daddy di wala. Kaya nga po Kuya Carlito eh, gago yung viewer na yon. Mahinahon kasi siya magsalita. Kasi minsan yung boses ka din ni Kapsat Daddy di parang din eh. Parang Becky rin eh, di ba? Alam niyo na, parang boses niya masyadong mainhi sa pagkakamalan. Boss Becky ka ba? Sabi mo, bastos na viewer na yun. Tagal na yun, ano pa ako nun, di pa kasi ako nun eh. Di pa rin ako vlogger nun, nag-uumpisa pa lang ako nun, viewers pa lang din ako nun. Hindi ko makalimutan yun, yung viewer na yun. Ginanon talaga siya. Viewer pa ako nun, di pa po ako nun. Di pa ako vlogger nun. Ay, alam niyo naman magsalita ang mga Ilonggo, mainhig, di ba? Kahit galit na sila. Trademark kasi ng ano, Ilonggo talaga yan, mahinayon sila. O ang Ilocano, Bicolano, Kapampangan, Tangsit, matatapang yan. Ang Igorot, nasa lubang ano yan. Mabait, kung sa mabait ang Igorot, wag mo lang talagang, to the point na talagang mapuno na yon, patay ka. Huwag mo anuhin ang Igorot na pag inubos mo pasensya ng Igorot, yari ka talaga. Makakanyaw ka. Yun ang mali. Minsan na tumutulong dapat mas malambot ang alalay sa kausap sa tao. Diyan galit si Amy Regidor sa akin nang sinabi ko ng ganyan. Tumutulong siya. Sinusumbat niya. Bakit sinusumbat niya? Diba? Tumulong siya na kusang loob, hindi yung sinusumbat niya. Gusto niya kasi lahat ng vlogger hawak na sa leeg. Sir Carlito, pag Ilocano, matapang po. Kunak na awangkan, Kapsat ha, dakamit gayam. Dakamit gayam ha. Medyo may extension tayo ngayon. Sige, buti natin kalabuna to. Hindi, 12:30. 12:30 out na tayo. Mukhang napapasarap yung kwentuhan eh.
Opo, Sir Carlito Sariñas, dapat respeto pa rin sa vlogger. Pansin ko nga, wag yung hahawakan niyo sa leeg yung mga vlogger, di ba? Yung ibang vlogger naman, ay, andyan na si Madam, andyan na si Madam. Ahaha, andyan na si Madam. Tuwang-tuwa na sila, ganyan na si Madam nila. Yeah. Si Igorot, ibubuni ka po. Matapang po ang mga Ilocano. Matatapang po talaga mga di ba? Yung mga Igorot, peace-loving tao. Peace-loving yung mga yan. Pero pag sinagad-sagad mo yan, patay ka talaga. Ito nga si Nino Barsagay, di ba? Tinitira-tira niya si Apo Makinon nung eleksyon. Nasa Baguio rin siya. Yun ang mali niya. Hinahunting-hunting niya. Naglilipat-lipat ng mga sa isang balay. Sa isang lugar. Palipat-lipat. Kasi hinahunting siya ng mga Igorot eh. Tanga kasi siya. Binanatan niya si Apo Bongbong eh. Hindi niya ba alam eh. Number 1 sa mga Igorot si Apo Bongbong. Marami na itulong si Apo Marcos sa Cordillera. Tanga siya eh. Sa banat siya ng banat eh. Hindi niya alam ang inaano niya. Hinahunting talaga yun, no? Si Nino Barsaga. Pati nga ako nun, nakikihunting na eh. Mailat lang talaga eh. Mailat lang talaga eh. Anong bakla na yan. Si Papa ko po, may binu ni nagnakaw po kasi ng kalabaw. Hehe. Tama lang. Tama lang. Bali ang pure na Igorot. Si Papa mo. Ninanang mo ti Ilocana. Ninanang mo ti Ilocana. Itatang mo ti Igorot. Di pure Igorot ni tatang mo. Ninanang mo Ilocana. Hap ka nga. Halo ka nga. Ninanang mo Igorot, Ilocana. Saka yung tarantadong vlogger na yun, marami nakakinig nun eh. Huwag yung suportahan ng Makoy na yan. Taga Baguio eh, Igorot yan, duldog yan, dumbbell yan. Ang tagal bago nakaakyat. Yung kailan lang nung umakyat siya, lumamig na sitwasyon. Tapos hindi pa nagpakita. Andun lang siya sa convention center niya. Kasi may event yata si Madam Amy. Umakyat pala. Andun lang siya sa convention center ng Baguio. Hindi man lang nakapasyal. Hindi. Pumasyal kasi marami sila. Marami sila. Yabang mo kasi. Yun na pala mo. Miss Diana. Ang tapang okay pero ang host higitan pa. Sa kagustuhan, pangit naman yata ang mali sa pagtulong sa isang host. Saka mali sa kanya, kala niya perang habol. Hindi naman lahat ng vlogger kagaya ng iniisip niya. Pinagmamalaki niya lagi pag wala silang mga sponsor. Kami daw buhay ng mga vlogger. Yun naman lagi niya pinagmamalaki. Yun yung pinagmamalaki niya. Kung wala daw silang mga sponsor, wala silang mga depende. Depende kung sinong sponsor, kung sinong subscriber. Kung kagaya mo, kung kagaya niya na gusto niya hawakan niya sa leg ang mga vlogger, mali. May aalma talaga dyan. Ang style kasi niyon, Kapsat Diana, gusto niya lahat ng vlogger hawak na sa leg. Lahat. Lahat ng sabihin niya. Oo na lang tayo ng oo. Amin na lang tayo ng amin sa kanya.
Pansinin yung ibang vlogger, ganun ang ano sa kanya, attitude sa kanya. Parang takot na takot sila. Mas kinakatakutan yan. Yan sub nyo. Yan sub nyo. Pag pumapasok sa inyo, tapos ganyan ang ano, feeling niya na dinidiktahan na kayo. Yan sub nyo. Yan sub nyo siya. Para walang gulo. Ganun ginawa ko dyan. Dati pumapasok din dito yan eh. Pumapasok din dito yan. Yung pati yung lolo na yan, pumapasok dito yan. Lolo, yung ano na yan, yung matanda na yan, yung taga Japan, di ba? Inansab ko sa lahat sila. Di tumahimik. Wala ang gulo rito, yun lang. Ang binapanata naman ako pag sa ano, yung pinapademonetize naman. Yun naman ang ano nila. Hindi nga sila pumapasok dito pero lihim silang gumagalaw na ano. Diba? Yan sub nyo pag ano. Kasi channel nyo to. Channel nyo yan eh. Wala silang karapatang mag ano yan. Diktihan kayo kung anong gusto nyo. Yung sponsor na mayabang, basura mo, pulutin mo, basura mo, itago mo, itapon mo. Yun yun. Siya yun. Nakasublen. Nagre-reconnecting lang. Nagre-reconnecting lang. Ada lang gano'n. Basit lang, kaskas jay lang, pero sublim na ito. Well, kaya nga vloggers, may grasya sa kanya. Hawak ka na sa kagustuhan ng pangsarili na. Kaya nga, gusto niya lahat. Maniniwala sa kanya. Subukan niya kaya mag-vlog. Alam ko may channel na yata siya. May channel na yata siya, Kuya Carlito, alam ko eh. Bukan niya. Maranasan niya. Dapat pati pangit na ugali isali niya sa mga basura, pinulot niya. Haha. Tama. Sobra yung ano na yan, sponsor na yan. Walang pagbabago eh. Ganun pa rin eh. Maangas pa rin eh. Actually, may sumusunod sa yapak niya eh. May sumusunod po sa yapak niya eh. Lagi nasa live ni Kuya Perenal. Yun. In the making yun. Lagi nasa live ni Kuya Perenal. Yun ang away kay Bunso yan. Kilala niyo na po yung Kuya Carlito, di ba? Yun ang away kay Bunso yan. Kabsat Eve, di ba? Yun ang away doon kay Bunso yan. Nang pumapasok pa rin kay Kuya Perenal. In the making yun. Ganun na ganun style. Ganun na ganun style ni ano eh. Basura ko yun eh, di ba? Minsan lang dito, nagulat din ako nun. Minsan na pumapasok dito si Bunsoy. Inaway-away niya pa. Oo, isa rin mayabang yun. Ikaw OFW rin, mayabang din yun. Sobra din yun. Diba, nagalit pati si Bunsoy Irish, di ba? Umexit dito, pinuntahan talaga dun sa kabila. Pumunta talaga si Bunsoy Irish dun sa live ni Kuya. Pinagtanggol niya talaga si Bunsoy yan. Ate niya. Diba? Pinagtanggol niya talaga si aganda niya. Mali naman kasi talaga yung ano na yan. Ang
ganda ng kwentuhan nyo, di ba Kuya Carlito? Ang ganda ng kwentuhan nyo. Ganda ng kwentuhan nyo. Tapos, pinasok na naman yung issue kay Bunsoy. Talagang babae kan, matanda talaga na yun. Doon nagsimula yun. Tapos, ito namang isa, siyempre, umepal din. Nagko-comment din kasi siya ng ganun eh. Nagko-comment din kasi siya ng ganun eh. Yung isa, di ba? Hindi, may mga sumusunod sa yapak ni ano eh. Sponsor din, tiga ibang bansa rin. Parehas din nung basura queen ng yung basura mo itapon mo. Parehas sila ng ugali. Oo nga, nakaaway mo rin. Nakaaway mo to. Yung sinasabi ko sa iyo, nakaaway mo to. Sponsor, tiga abroad. Alam mo na, OFW. Tiga Italy. Tiga Italy. Alam mo na yun. Tiga Italy. OFW, tiga Italy. Di ba? Dati kayo magkakasama niyan. Inaway-away ka. Inaway-away kayo, di ba? Yun, siya na yun. Kilala mo na yun. Na-miss ko na barkada natin dito. Infinite sis yan. Sis Irish. Hindi, si Bunsoy Irish pumapasok. Siguro, ewan ko, ba't di pumapasok si ano? Pinadalan ko na ng ano yan. Si Kapsat Infinite eh. Si Bunsoy yan. Busy lang yan. Susulpot yun. Papasok din yun. So, kilala mo na Kapsat. Kilala mo na Kapsat Diana. Kamungsunan. Hindi nakakapamiti. Hindi nakakapa yun. Yung pangasnet na tiga OFW, tiga Italy. Pangas. Si Bunsoy, nagbababad sa LSON. 100 lang gusto po. Isa lang gusto po batiin siya ng lahat at Bible at bibili niya kaya kalat mo balita ko. Tingnan mo. Binanggit mo pa. Mamaya, maano ako dito. Magmamarites din yun. Yun din yun. Tama. Siya, di ba? Alam mo na. Kilala mo na, di ba? Kasi dati sila makakasama niyan eh, Kapsat Ego. Dati nilang kasama yan, siya. Si Ma'am Yoli. Ma'am Yoli. Well, kapag kami nag-aapa kayo, saan nagsimula yun? Kapag kami nag-aapa kayo, bakit saan kayo nagsimula? Lahat ng magkakasama kayo. Live ni Kapsat Jones. Live ni Kapsat Aguilar. Diba? Makakasama kayo nun eh. Uray ka. Dati yung ulang kami, nag-reset eh. Uray, mag-headset lang ako para marinig. Kami nag-aapa kayo. Bakit nag-away-away kayo? Hindi, si ano nag-away dyan? Si Kamsat Eva kaso niyan. Si Harada nag-away dyan.
Isa rin mayabang yun. Inaway ko rin Kabsat Eva. Hindi naman, ibang ano lang eh. Pero minsan, mahilig magbara. Nambabara kasi minsan. Minsan, binabara niya rin yan si Kabsat Ib. Siyempre, inaano rin ni Kabsat Ib si Bunso Yen. Binabara niya. Nambabara eh. Alam niya, close. Alam niya kasi, lahat ng pumapasok dito sa akin, alam niya eh, alam nila yun eh. Lahat ng pumapasok dito sa akin, close talaga kay Bunso Yen. Close talaga kay Bunso Yen. Yan, si close si Kabsat Ib, close kay Bunso Yen. Kaya ganyan ang mga attitude nila. Kaaway nila yun eh. Kaaway nila si Bunso Yen din eh. Pati si Bunso Yen, kaaway nila. Yan. So, iwas lang ako sa mga comments niya. Pakialamera kasi manong. Lagi yan kay Kuya Perinal. Laging bida. Correct, Kabsat Diana. Di ba Kabsat Diana, pumapasok ka dati doon? Pumapasok ka doon ha. Kay Kuya Perinal TV, pumapasok ka doon dati. Dati pumapasok ka doon ha. Perinal TV, pinapasukan mo yun, di ba? Yung Perinal TV, si Kuya Perinal, pinapasukan mo dati yun, di ba? Kaya nga, feeling kasi nun eh. Oh, ano nangyari? Oh, inano ka nila. Inano ka nila. Hinide ka nila. Binlock ka nila. Si Bro Raul lang ang alam ng gagawin sa kanya. High blood yan. When Manong. Dati Manong. Pasikat lagi yan. Siya. Tuwing pasok kay Kuya Perinal. Saka one time nag-abot sila eh. One time nagpaparinig. Kasi nandun din si Bunso Yen. Pero umexit na si Bunso Yen kasi araw yata ng linggo yun magsisimba, di ba? Kumirit na naman. Simba ng iba dyan, nagkukunwari. Palasimba. Ano naman yung ugali, di ba? Humirit ng ganun. Si Bunso Yen yung pinaringgan niya. Iba dyan, palasimba. Iba naman ang ugali, di ba? Pasikat lagi yan. Iiwasan ka talaga. Wait lang ah. Ito. Hindi naman kasi ako nagre-reels eh. Hindi ko napapasukin mga live na andun siya para iwas gulo. Binlock ka daw nila eh. Binlock ka yata nila dun. Kaya hindi ka makapasok. Binlock ka yata nila doon. Kaya hindi ka makapasok. Hinide ka yata nila dun sa ano. Kaya hindi ka makapasok dun. Dati pumapasok din dito yon pero okay na. Buti nga hindi na. Nagalit si Harada nun.
Yan. Naharada na nung sinabi ko, wala sa mukha ang kagandahan sa tao. Nasa puso at trato sa tao. Yan ang kagandahan ng tao. Maganda ka nga, pangit naman ugali mo. Hmm. Okay lang yan, Kapsat Diana. Dito ka na lang. Dito, walang mag-aaway sa'yo rito. Dito, masaya rito. Ay, wala pa nga yung iba, hindi pa siguro nila ano iba. Yan, na-meet mo yan sila Bunsoy Irish, sila Bunsoy yan, si Bunsoy Ilya, ay si Bunsoy JL. Matutuwa ka rin. Maano ka rin. Mabuti mabait si Unlad, nalaman ko sino black sa akin. Kasi naman manang daw ng church yon, ginagawa naman ay against the will naman. O, di ba Kuya Carlito, sabi ni Bunsoy, kasi pumasok siya noon eh, nandun din ako noon. Out muna ako, Kuya Nicky, church muna kami, di ba? Sabay humirit tong si yung sinasa, yung kaapong si humirit siya. Simba ng simba, iba naman, ano naman yung ugali, di ba? Minsan na nang pumasok si Bonsoy, inaway niya pa. Nawala ang channel ko, nawala na rin si Bonsoy yan, diba? Nawala na rin ng gana yun. Ngayon, nakabalik na si Cubs at Mac. Kung nandiyan ka, Bonsoy, naka-silent ka lang. Kung di ka busy, pasok-pasok ka lang ulit dito kay Kuya Mac mo. Nakabalik na si Kuya Mac mo, Bonsoy, dito na ako ulit. Ba't di niya sinabi, nandun si Bonsoy yan? Bakit di siya nag-react ng ganun? Bayan. May attitude problem din, bayaan mo na siya. Bakit niya inaway si Kapsat Robert? Anong problema niya kay Kapsat Robert? Ang bait ni Kapsat Robert, ha? Bakit inaway niya yun? Bakit inaway niya yun? Nayayabangan siya kay Kapsat Robert? Hindi nga, wala nga yabang sa katawan yan. Isa rin walang yabang sa katawan yan. Damagin tun kanya manong Robert. Damagin tun kanya naman nung kani Robert. Kaya delikado si Kuya Perinal. Naandyan siya. Naandyan si si Regidor. Pumapasok sa channel si Regidor eh. Andyan pa si Harada. Si Lucky Harada, pumapasok kay Kuya Perinal yun. Iniban niya pangalan niya. Diba may pumapasok Kapsat Eve, yung Forever in Love. Yung Forever in Love. Respecha ko si Harada yun. Yung Forever in Love na viewer. Kasi galawan niya, Harada eh. Parehas sila. Laging way out.
Noon, busy ako. Dumaan lang, post. Pakisabi ang aking message. Yun. Lagi, laging bilin nun. Alam ko. Siya rin, di ba? Kapsat Eve. Si Harada yun, no? Yung Forever in Love, no? Kapsat Diana. Di ba? Ikaw, naano mo rin yun, yung Forever in Love. Viewers yun. Pero alam ko si Harada yun. Yun, nakayaw-yawang ko na rin yun. Yung Forever in Love. Tapos nagsumbong dun sa lola niya kay nung ano, kay Lola Manila Bay, di ba? Siniraan sa sa Manila sa Dolomite. Kapsat Rupi Rose di po pumapasok din. Kapsat Eve. Kapsat Rupi Rose di ba pumapasok silang dalawa? Silang dalawang maglola pumapasok, di ba? Sakto na nating alauna to, okay lang. Haba naman ang tulog ko kanina eh. Sakto na nating alauna tong live na to. Pati si Ate Yoli Pinuya na mabait, nakaaway din ni. Kaya nga, natatawa lang ako pag sinasabi kalat mo, pulutin mo. Gusto ko sa ganun, ugali mo, itapon mo, huwag mong ikalat. Pikon yan yan yung nag-sponsor na yan. Yan nasa Manila Bay, Pikon yan. Nya oras yata, Kapsat Diana. Anya oras yata. Kalakabsat Eve, 12:38 ng tanghali ng Kapsat Eve. Diyan sa inyo, Kapsat Diana, ano oras na dyan? Anya oras yata? Anya oras yata, Kapsat Diana. Yan kalakabsat Eve, mag-ano na rin eh. Mag-aalauna na dyan ng tanghali. .38 nung out ka. Ka-out mo lang kung sa Kabsat. Nag-out ka na. Sinundo ka na ng ni Lakay. Out ka na. Sinundo ka na ni Lakay. Lagi ako kay Ruby Rose noon. Ngayon, kinig lang sa kanya. Pag andyan si babae, lagi siya dyan kay Ruby Rose. Sabado ng tanghali dito. Oo nga. Diyan Kalakabsat Diana yata hapon. 5:38 daw. Kaka-out niya lang kasi alam ko alas 5 labas niyan eh. Alas 5 labas niyan ni Kabsat Diana. Sinundo na yata nila nung husband niya. Nakaruwarkaan. Ada nila kayan.
Pagawid kayo. Pagawid kayo. Hindi ko nga alam, sinisiraan din nila to si Kamsat Diana eh. Pero mabait to eh. Alam mo ko sa kanila, bakit inaano nila itong si Kamsat Diana? Mabait to eh. Taga Baguio yan, actually, Kamsat Eve. Taga Baguio rin siya. O, nakapangasawa lang siya ng taga Ireland. Asidig kami, balayen, agluto akton pagrabi when imasam mo ha. Imasam mo tilutom, kabsat, na among tikayat tilakay mo. Nalaing ka sa agluto eh. Naiimas sa tilutom eh. Naiimas ka sa agluto niya, ni kabsat. Naiimas ka agluto. At yan, kakayatan nila kay ni lutom. Kung nag-donate ng trash can bago sulitin mo nasa trash can, pakitapon basura, okay pa. Tama po si Carlito Sarinas. Tama nga po, Kuya Carlito eh. Paepal kasi mga paepal masyado. Paepal sila masyado, di ba? Coach gusto niya, siya lang daw, mabait daw. swerte lang ni Kamsat Diana, nakatagpo talaga siya ng mabait din na asawa, taga Ireland. Maswerte lang si Kamsat Diana rin. May halong kaplastikan. Minsan pumasok sa channel niya, sa live ni minsan pumasok din sa live ni Kuya Edwin D. Pumasok siya. Kaya tinitira na naman si Bunsoy. Wala po akong alam diyan, madam. Hindi ko po alam yan. Kaya sa balo ko, okay Kuya Edwin doon eh. Diba? Wala nga namang alam si Kuya Edwin doon. Ba't may sasaksak yung mga problema mo? Yung problema mo kay Bunsoy, iyon na lang yun. Diba? Walang kaalam-alam si Kuya Edwin dyan. Sumaydamay. Nalaing agluto, pinakbet ken dinengdeng manong kaso western food, iluklutok, isukayat na. Dapat para manam ti balot. Mangang kabalot Baga, dapat may dati may dito, nag-reunion kami. Nag-reunion kami rito sa Pilipinas. Diyan sa Isabela. Maraming dumating, mga taga London. May taga London, may taga Sweden. May mga nakapangasawa ng mga puti. Wala, kontesan sila, kain ng tatakaw. Si Bayaw ang nanalo, yung Bayaw, si asawa ng ate ko nanalo. Kontesan sila, ubos ang kainan ng balot. Nilaban-laban ni ate ko si lakay niya. Takaw sa balot eh. Si Bayaw ang takaw. Puro puti. Tatakaw sa contest sila. Talo yung iba. Takaw ni Bayaw sa balot eh.
Ano, mga hamburger, mga spaghetti. Mga spaghetti siguro, no? Kabsat Diana. Hmm. Kahit na met adobo, ken menudo, manong, at paborito na. Kaso, madina kaya't bagoong. Well, wag mong anuhin kasi baka mangate. Alam mo yung mga katawan ng mga ano, yung mga katawan ng mga puti, sensitive din yan. Baka mangate. Baka agkatal, baka mga ano, baka magkatal, magmakate. Sensitive yung mga ano ng mga puti. Wag bagoong, wag bagoong. Madi bagoong, baka mangati suna. Baka ma-allergic. Problema pa eh. Miss Diana, pinagpala dahil may may pagtingin din sa kapwa-tao na masaya para sa lahat. Happy lang to all. Mabait naman yung si Kamsat Diana eh. Ayawan ko lang dito sa mga ibang to, ba't inaaway yan eh. Mabait yan. Mabait yan si Kamsat Diana. Matagal na rin sa akin yan. Yung dating channel ko pa, di ba Kamsat? Pumapasok ka nun. Yung dati kong channel nun. Yun yung, hindi yung Kapsat Makoy Vlog yung nauna. Yung unang-una nun, naalala kita eh. Yung unang-una nun, yung Kapsat Makoy lang, pumapasok ka nun. Yung Kapsat Makoy lang, pumapasok ka nun. Etong Kapsat Makoy Vlog, hindi ka talaga makapasok. May nag-block talaga sa'yo dun. Paborito bagoong nung si Kalata. Si Kalata pero madi mo pakainin ti bagong suna. Kupo bagong Kalata. Wen. Tapos ang damang nga hilaw niya. Awang gaminita eh. Awang gaminita. Kaya yung hilaw nga mangga, awang gaminita niya. Naimas ko man. Champion. Makaretire kayo ito'y Pilipinas siguro bagyo kayo ang dyan niya. Kat kayo niya jay bagyo. Yung kapas ano lang, umari lang, magre-retire na kayo. Gusto niyo na mag-retire, malamang pag nandito kayo sa Pilipinas, sa Baguio kayo, no? Magugustuhan niya sa Baguio. Masaya dito kay Kabsat, kaya lagi ako dito. Sana kaya si Infinite Saka si yung isa, yung makulit, si John Philip. Nakalimutan mo na, Kabsat Eve. Si John Philip. Si John Philip, di ba ang kulit din nun? Si Kabsat John Philip. John Philip, di ba? Makulit din yon. Si Kabsat John Philip. Ang kulit din nun. Di ba? Bayaan mo na si Kabsat Jopay, talagang binlock ko yun. Makulit eh. Si Kabsat Jopay, si Kabsat si JP. Sumurrender na sa kakulitan nun. Ang kulit eh. Busy. Dalawa rin kasi channel nun eh. Dalawa channel nun eh. Walang balita rin dun ah. Launa, matulog na tayo. Wala, ayoko na kuya. Ayoko na talaga.
Ayoko nang ibalik dito. Guguluhin na naman yung channel ko yan. Marami na rin galit sa kanya. Si Bonsoy Irish galit na sa kanya. Wala sa lugar eh. Wala sa lugar. Ayoko na. Yan, si Cubs at Lemon Candy nawala rin. Melvin Warren. Pero makakabalik din dito yung mga yan. Pang talagang kumalat tong bagong channel ko. Babalik din dito yan. Si Cubs at Melvin Warren. Si Ilocano. Pumapasok din dito yan. John Philip. Si Cubs at Lemon Candy. Out na tayo mga alauna, kakabsat ha. Kuya Carlito, out na tayo ng alauna. Nasagad ko na eh. Ilang oras na naman tayo nag-live oh. Sige nun, magluto muna ako. Magluluto muna ako, Sir Carlito. Kabsat Ib, magluto po muna ako. Out po muna ako, bye. Na po sa lahat. Salamat po sa kwentuhan. Okay lang, Kabsat Masaya rito, Kabsat. Masaya rito, Kabsat Diana. Pasok ka na. Pwede makapasok na yun. Wala na magbablock sa'yo dito. Subukan lang nila. Ingat lang ha, Kabsat Diana. Salamat. Salamat magpasok sa akin live. Lagi naman tayo nagla-live eh. Si Lemon Candy, okay din siya. Okay po, Kabsat. Maraming salamat sa kwentuhan natin. Masaya ako nakabalik ka ulit mag-live. Salamat, Kabsat Team. Salamat. Dasal-dasal lang talaga. Di naman nila kaya talagang paano eh. Nasa tama tayo eh. Nasa tama tayo. Lumaban sila ng parehas. Wag yung papandimonetize mo yung Wag yung iaano mo yung channel ng kasi pinaghirapan ko rin 1 taon din eh, di ba? Pa-demonetize mo lang, di ba? Hindi kayo marunong lumaban ng parehas eh. Hindi kayo marunong lumaban ng parehas. Bye, Miss Diana. See you next vlog. Happy lang to all. Okay po, Kabsat Diana, basta ingat lagi. Mamaya 1 o'clock, i-out na rin natin. Ilang minuto lang na naman. Sagarin na natin ang launa to. Okay, bye. See you next vlog. Best friend. Kasi mag-aalauna na rin doon. Kamusta weather pala dyan, Kabsatib? Bumabagyo pa rin. Wala na yung bagyo. Wala na, nakadaan na yata sa inyo, di ba, yung bagyo? Nasaan na ba ngayon yung bagyo? Yung Adalia. Nasaan na yung bagyong Adalia na? Nakadaan na sa inyo, di ba? Si Sir Carlito Sarinas. Saan ba yung bagyo ngayon? Wala na, totally na wala na. Naka-exit yun sa Amerika. Yung bagyo, wala na. Grabe, 3 pa, no? Sobra. Sa Florida ulit yan. Sa Florida ulit ang tirada niyan. Hindi,
Ang ano ng project na landfall, Florida ulit. Florida ulit. Kawawa sila sa Florida talaga. Kawawa talaga sila sa Florida. Yun lang kasi maganda sa Florida kung sa maganda. Maganda kung sa maganda yan. Yun lang kasi kalaban mo dyan, hurricane. Hindi, baka natulog po kasi may trabaho po yun mamaya. Baka nag-ano lang, di ba? Nag-ano po yan. Baka nag-work na po. Ang oras po yata ng trabaho niya, madaling araw, di ba? Baka nag-work na po. Nag-umpisa na yung work niya. Panggabi po trabaho niyan eh, pero work from home siya. Sige, magpaalam na rin tayo kasi 12:57 na rin. Marami pong salamat mga pumasok po sa akin live ha. Kuya Carlito, Kabsat Eve, Kabsat Diana, Kabsat Raul. Sila pa ba? Kasi backfeed lang tayo. Salamat yung mga naka-silent din dyan. Salamat sa inyo lahat. Yan, mga bunsoy. Ingat at God bless sa inyo mga bunsoy. Salamat din. Mag-ano na rin tayo maya-maya. Matutulog na rin tayo. Bukas ulit mag-live again. Salamat sa inyo. Mga kakabsat, mga naka-silent viewers dyan. Salamat. Tulog na rin tayo. Good night po Kuya Carlito. Good night na rin po kami. Good morning dyan Kabsat Eve. Ingat lang kayo dyan. Ibag na rabi din sa inyo dyan. Kabsat Diana, maggagabi na dyan. Sakto yun natin ang to. Itong live natin. 2 minutes na lang. Bago mag-alauna. Bye-bye na po sa lahat. Bye-bye na po sa lahat. Ingat and God bless po. Pero may timer dito kasi 3 minutes 55. Sagarin niya natin ang 4 hours
Lagari natin ng 4 hours tong live ko. Yan, 4 minutes na lang, oh. Magpo 4 hours na tayo. Nasagad ko na lang ng 4 minutes. Haba rin live ko ngayong gabi, na ano sa kwentuhan, 4 hours. 9 o'clock natapos alauna. Okay lang, paminsan-minsan lang naman. 4 minutes pa. Big minutes pa. Di ba, Kuya Carlito? Di ba? Kwentuhan masaya lang, di ba? Kwentuhang may marites, pero totoo. Hindi fake news yun. Yung kwentuhan natin, di naman fake news yun. Di ba? Totoo lahat yun. Yun ang kwentuhan talaga. Kwentuhan masaya, di ba? Sana nga, magtuloy-tuloy na ganito. Yung mga iba, makapasok na ulit dito. Yung mga bagong subscribers, makapasok na ulit dito. Yeah. Yan, nagustuhan niyo po, 'di ba? Sarap ng kwentuhan dito, 'di ba? Wala lang kasi si Bunso Irish eh. Siguro pagod din yung bata. Saka mabibisi yun ng mga ilang araw kasi gagraduate na siya Kamsat Eve. Alam mo ba yan? Yung gagraduate na si Bunsoy natin. Natapos yun na yung 2 years niya. Yung 2 years niya natapos niya na. Lilipat sila ngayon sa sa Davao, sa Tagum. Lilipat siya. Itutuloy niya doon yung another 2 years. Bali, computer engineering pala kinukuha ni Bonsoy eh. At least 2 years credited na. Actually, sa kanila lahat. Kahit wala yung dalawa. Kahit naka-silence lang si Bonsoy ay si Bonsoy Yanyen, si Bonsoy JL. Kilala mo ba yan si Bonsoy JL Dangwan? Mabait din yun. Yung working student naman yun. Basta, supportan natin itong mga Bonsoy natin. Tagumpay nila, masaya na tayo para sa kanila. Diba? Mga bunsong kapatid natin yan eh. Diba? Para na rin natin sila mga baby natin dito eh. Diba? Lapit na. Yung magpupuha. Yung 4 minutes na. Babay na sa inyo lahat. Babay na, Kamsat Eve. Good night na. Saka Kuya Carlito, good night na po sa lahat ng mga pumasok sa akin live ngayong gabi. Salamat sa inyo lahat. Good night na. Bukas ulit mag-live tayo. Tingnan natin maka-live tayo sa umaga kasi may lakad yata kami. Aga-agahan ko na siguro mag-live bukas. No. Pwede naman mag-live naman umaga eh. Alas 8 siguro magla-live na tayo. 9. Mga 9 siguro mag-live na tayo. May lakad kami. Basta try ko. Magla-live talaga tayo bukas ng umaga. Bye-bye kakabsat mga bunsoy. Ingat and God bless. Bukas ng umaga ulit. Mag-live tayo. Yan. Good night na. Good night na Kamsat Carlito. Good day sa inyo dyan Kamsat Eve.
Ibag na malimpin sa inyo dyan, ano, Kapsat Diana. Bye-bye sa inyo lahat. Bye-bye. God bless sa inyo.